minsan prayer worthy of conscience. Turn to me your eyes, O most loving Virgin of Ignacia, and have mercy on my soul that comes weak. Full of repentance, protect my family, my relatives, my friends, and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I most obliged to help. Pray for me, console me, and save me in my hours of peril, adversity, and affliction. Above all, in the hour of my death, I appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Ignacia, pray for me, help me, console me, deliver me from all evil. Amen. Holy Mary, help of God, fortitude, strength of the faith, help of the sleep, pray for all the people, intercede for the clergy, pray for the devout, eminent sects. May all who call upon your name feel power of your intercession with God. Grant to us who praise you, O Lady, secure help in the struggle against our enemies. To your faithful people, rejoicing the name and protection of Most Holy Virgin Mary, vouchsafe, Almighty God, we beseech you, through her loving intercession, to be delivered from all evils here on earth, and to be accounted worthy to enter into everlasting joys in heaven. Through Christ our Lord. Amen. Salve Regina, Espes nostra salve, a te clamamus, exules Filii a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimam ora pro nobis sancta Dei Genitrix, Orimus
omnipotens Beterne Deus, qui gloriosa Virginis Matres Maria Corpus sit anima, ut dignum pilitui habitaculum ipicem meredatur, Spiritus Sancto perante preparasti, Deut cuius commemoratio militamur, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Sa pagkinahalan, napupo na nabuhat sa tuyang Santa Misa, ang pagramdam nilang sa Sailor, habang kita nagsta sa Diyos, ingatan po ninyo ang sa inyong madaradara, tabaka pagbulit nito, mayo na kamagwani o kwarta. Good afternoon, my dear brothers and sisters in Christ, pilgrims and devotees of India. We are now on the 9th day of our novenary masses in honor of our Ina, Our Lady of Peña Francia. This day is dedicated to the government leaders and workers with the theme promoting the welfare of society through solidarity, justice, and love of country. Our Eucharistic celebration will be presided by Very Reverend Father J. Jose L. Jacinto, Rector, Holy Rosary Preparatory Seminary, Archdiocese of Cáceres, together with the concelebrating priests. With joyful hearts and thanksgiving to God, we all rise and join in the singing of the entrance hymn.
Patrona ng Bicol, inang mamumuton, pamanang banal, balaog Diyos, pakihimatea, mga inagrangay, kansimong banwaan na napaalam. Patrona ng the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the
celebrate the sacred mysteries. Altogether, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my heart, through my most grievous sin. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Gloria in excelsis Deo.
servants, they rejoice in unfading health of mind and body, and through the glorious intercession of Blessed Mary, ever Virgin, Our Lady of Benefactor, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness through our Lord Jesus Christ, our Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. The people who walk in darkness have seen a great light. Upon the heights of cloud and the land of God, a light will shine. We will breath from the inventory and great rejoicing. As they rejoice before you as at the harvest, as people make merry with the vine spoils. For the yoke of golden crowns, the bow on their shoulders, and the rod of their taskmaster, you have smashed, as on the day of Midian. For every bird that trampled in battle, every cloak rolled in blood, will be burned as fuel for flames. For a child is born to us, a son is given us. Upon his shoulder dominion rests. They name him Wonder Counselor, God Hero, Father forever, Prince of Peace. His dominion is vast and forever peaceful, from David's throne and over his kingdom, which he confirms and sustains by judgment and justice, both now and forever. The zeal of the Lord of hosts will do this. The word of the Lord. Thanks be to God. Gather your scattered people, O Lord. Gather your scattered people, O Lord. Hear the word of the Lord, O nations. Proclaim it on distant coasts and say, He has gathered Israel, now gathers them together. He guards them as a shepherd his flock. Gather your scattered people, O Lord. The Lord shall ransom Jacob. He shall redeem him from the hand of his conqueror. Shouting, they shall mount the heights of Zion. They shall come streaming to the Lord's blessings, the grain, the wine, and the oil, the sheep and the oxen. Gather your scattered people, O Lord. When the virgins shall make merry and dance, and young men and old as well, I will turn their mourning into joy. I will console and gladden them after their sorrows. I will lavish choice portions upon the priest, and my people shall be filled with my blessings. Gather your scattered people, O Lord. A reading from the first letter of Peter. To the elders among you, I, a fellow elder
a witness of Christ's sufferings, and share in the glory that is to be revealed. May this be God's love in your midst. Give it a secret spirit. Watch over it willingly, as God will have you go, not under coercion, and not for sinful profit either, but generously. Be examples to the flock, not lording it over those assigned to you, so that when the chief shepherd appears, you will win for yourselves the unfading crown of glory. The word of God. Thanks be to God. Please stand for the honor of the Holy Gospel. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. The mother of Jesus and his brothers came to Jesus, but were unable to join him because of the crowd. He was told, "Your mother and your brothers are standing outside, and they wish to see you." Jesus said to them in reply, "My mother and my brothers are those who hear the word of God and act on it." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Show our blessing and love.
sisters, including those who are joining us in this Mass through live streaming. Good afternoon to all of you. Init at amoy sa pagkain. Kaninong bahay kaya sa dami ng maihin? Saan kaya walang traffic? Saan kaya ang malamig? Kung kaya sa mahal mo, baka puso niya ng lalamig. Tingnan katabi mo, pakinggan kasama mo. Siya ba ay excited? O tulad mo ay nais na ibulong sa ating mga naina? Nakatayo, nakabilag, nakaupo lang sa tabi. O nanonood sa TV, laptop o cellphone mo. Dito o saan man sa mundo, muli ang pagod ko. Saan ka po? Saan ka pa po? Sino ang kasama mo? Happy Fiesta sa inyong lahat, mga kapatid. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! My dear brothers and sisters, we are all on a journey. We are all pilgrims on earth. Lahat tayo ay naglalakbay. At sa puntong ito, allow me to reflect with you the kind of journey we are having and to propose the kind of journey that we must undergo. First, where are we going in our journey? That's the question. In the book, 7 Habits of Highly Effective People by Stephen Covey, he mentions the second habit as begin with the end in mind. Kung may nais kang gawin before we begin, according to him, kailangan klaro o malinaw kung ano ang nais mong ma-achieve, kung ano ang gusto mong there should be a clarity of purpose or of what outcome you are expecting. Halimbawa, mag-aaral ka kasi ang purpose mo ay makapagtapos at makahanap ng magandang trabaho. Hindi yung mag-aaral ka para may baon ka. Kasi pag wala ng baon, hindi ka mag-aaral. O di kaya magda-diet ka para maging healthy. Secondary na lang yung effect na maging sexy ka o maganda ka. Kasi pag yan ang nabigyan ng focus, it will lead you to try other forms of diet that will not lead you towards being healthy. O di kaya palagi ka lang nagsisimula, hindi mo natatapos. Paulit-ulit. O kaya pag magta-travel ka, dapat alam mo kung saan papatungo. Otherwise, you will get lost along the way. O di kaya ang tagal mo bago makarating, lalo't maya't maya,
titigil ka if you see something that interests you. O kaya itong pagpunta ninyo dito sa Naga para bumisita kay Ina. Yung iba para makiisa sa posisyon at mag-forma ay upang itulog sa kanya ang inyong pagkakalangin. If you do not have that end in mind, baka along the way makalimutan mo ang iyong sadya, ang inyong panalangin. Baka pagkaubos ng una at ikalawang bote ng serbesa, maging unlimited na. Fiesta na. Nakalimot na dapat bago ang handaan sa mesa ay isa muna upang manalangin at manalangin ng maayos. You know this, my dear brothers and sisters, devotees, to where our destination should be must be clear. That as we embark on our journey, we have to have the end in mind. Napakadali nito para sa ating lahat na sabihin kung saan natin nais tumungo. Walang ibang sagot kundi sa kaharian ng Diyos sa langit. Para sa iba kung saan naroon ang Diyos. Sa iba naman kung saan muling makakasama ang mga yumaong mahal natin sa buhay. Or perhaps to some, they call it the eternal bliss or happiness where there are no more problems, worries, hardships, but only peace. No one among us here would not want this as our final destination. This year, my dear brothers and sisters, the Church proposes to all her faithful that while still on our journey here on earth, we embrace another end, another purpose, another way of being a church. And that is becoming a synodal church where there is communion, participation, and unity among us. In the words of Pope Francis, who said, and I quote, "We need the ever-new breath of God, the Spirit, who sets us free from every form of self-absorption, revives what is moribund, loosens shackles and spreads joy. There is no need to create another church, but to create a different church, a singular church." Perhaps you have been hearing already in your own parishes the term synodality or synodal church. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ano ba ito para sa ating lahat? Kung ating pagpamasdan itong pag-tipon natin dito sa Pilipinas at maging ang mga nanonood sa kanilang lantaan, ito po ay isang pagpapakita ng synodality. We come from different places. Iba-iba ang personalidad natin. Iba-iba ang antas sa buhay. And we are of different levels in terms of spirituality. At iba-iba din ang ekspresyon ng pag-unawa sa ating pag-unawa. That we are all here together, celebrating in prayer yung buko sa ating isang ina. At uuwing may taglay na bagong lakas at inspirasyon, pag-asa at biyaya na maibabahagi natin sa ating kapwa. Maski Is this not ang commitment? Is this not participation? Is this not si mong Is
is not cinematic. This is a glimpse of a cinema church. This is just part of our journey. However, we are not yet there. Which leads me to the second point of our journey. How are we going to go about our journey? It is said that life is not a destination, but a journey. We grow, we develop, we learn, not when we reach our destination, but along the way, as to how we have achieved our goal. And it is made more meaningful and significant when it is full of challenges, full of struggles. Ika nga, mas dama mo at mas pinapahalagan mo ang mga bagay o relasyon kapag ito ay pinaghirapan mo. Ganun din po sa ating pagkakataon. Ang pag-akyat sa bundok ay nagiging maganda hindi dahil sa tanawin sa itaas, kundi sa hirap ng iyong dinaanan patungo sa itaas. A hard-earned money is more valuable than a money you just found on the streets or acquired through illegal means. Ang pag-aaruga mo at pagmamahal sa kung kanino man ay mas nagiging malalim dahil sa iyong mga sakripisyo. On the other hand, ang bagyo halimbawa ay masasabi mong napakalakas kung kapag naranasan mo ang higupit nito. Ang broken family, ang pagiging heartbroken, ang basta na lang iniwan, kaya sa term ngayon na ghosting, ay mga salitang hindi mo maiintindihan ang sakit hanggang sa ikaw na mismo ang magpapagis nito. Just like the COVID-19 pandemic, at the beginning it was not taken seriously until such a time that we realized that many lives have been lost. Pakihimatea mga inagramay kansi mo banwaan na napaalam patrona hindi nang mamuhulog na mamuhutan ng banal palaok ng Diyos pakihimatea mga inagramay kansi mo Nos
Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
session mo niyan pong pagkahapon. Aratyan, may mga bisita pa kitang iba na makakaulay dapit kan araw mo kaya sabi ko na nga ni Daniel Subago pero pirang taon tayo ng bibo pumpakan mga pagpuon talagang every year yan dahil patapos ang misa no, ongoing pa ang misa dyan sa cathedral ongoing ang cathedral mga misa sa cathedral sin bago yan matulak ang procession from cathedral pasiring duman sa Danlugan hanggang diyan sa pagsakay sa Kalabaan Canaga River. So, anahiling ko Sir Danny, garo after even amidst the pandemic na medyo may takot pang dikit, garo din nagbawas ang mga tao na nagpa-participate. Ano yan dahil sa mas takot sinda, mas apprehensive pa sinda na may pandemic kaya pa magpangaji pa kaya pa mag-organize na koronan. Tama yan mer. Pagod ako sa rong bagay na kuya niya na ito enot duang bagay siguro. Pag-arang ninda na mawaraan ang pandemic na init, tanya kung pagkita sa laog kaniyo. Pandua, pasalamat ninda, ta nakaligtas ninda sa doong taon na ining makatakot na mga pangyayari, nadakulan nagadan, nakaligtas kita dyan sa mga bagay na yan. Kaya siguro, sarong pag-arang, sarong pagpasalamat ang nahiling tangon niya na manifestasyon kan pagdakol, kan mga devotos, digdiyo kay Peña Francia. And of course, yan nga ning kapukungawan ninda, kaniyong event na ini. Kung bako man say Katoliko, at least itong taong nahiling da ang kaugmaan kang selebrasyon kang Peña Francia and therefore piglala natin hindi. Kaya siguro nagkaigwa kita ning grabing impulse mo niya na magdigdi, magpartisipar, as in makiiba sa okasyon na ini. Ayo. Siguro kung nahiling sa screen, iyan po mga tugang ang imahen kan Divino Rostro na ibinababa na haliduman sa lugar kang banal na misa para magtulak ng mga tugang ining fluvial procession ngunya na pagkahapon kay naabot na fluvial tamagi po sa salog sa tubig ang procession ngunya na pagkahapon. Siring kang na-mentionaran na ni Sir Danny na nagaro baka may pagkapungaw na dikit ang mga deboto, ang mga Bicolano ta hurhalawi kitang dan nagkagwaning araw kay normal na selebrasyon kan Peña Francia. Pero ma-mention ko lang sir ining general theme baga kang Peña Francia ngunyan ang sabi kan simbahan ang theme ngunyan for 2022 Mary accompanies us in our journey towards a synodal church. Mga tugang ang nagpa-try ko ta kay mag-imbitar ng padi kaya lang dipisil maghanap na padi ngunyan na panahon kaya sabi ko, hilingon ta na lang sa pananaw kang mga lay person ining selebrasyon kan Peña Francia ngunya na taon. Mary accompanies in our journey towards a synodal church. Dahil ko masyado, Sir Danny, maintindihan kung sabihin ninda kani. Pero sabi, ang nadawag ka to, subago karo part da kang napig-encourage ang mga deboto, ang mga miyembros ng simbahan, na magtawag kasi ng mga maiko-contribute o role bilang part kang church, ng community sa mga direksyon kan na simbahan, especially after kang horalawig na pandemic. So, yan. Pero sabi ko na, hilingon ta sa pananaw kan mga lay person ining ginigibong Peña Francia Fiesta, asino yan, nahiling ta sa may Colgante. Yes. Garo, brown na Sir Danny ang tubig. Yung totoo yan. Tulos ang nainot kong na malis yan. Garo, brown ang tubig sa Colgante. Kababaw na maray. Kababaw na maray. Ano? Sana day man ano diyan magsagyud ang itong pagoda sa pagsakay diyan. Okay. Siguro hilingon ta sa aspetong kultural, sir, ang Peña Francia celebration, ang fluvial. Tayo ni kaya, bako man lang ining pure religious. Ito yan, part ng kultura, yan, ang sa tuyang Bicolano. Na ako nga kung pakanaki ako, talagang i-look up forward ko ang Peña Francia Fiesta, and naging parte na kang sistema ta. So, ano da ang role kanina itinao sa tuya bilang mga Bicolano sa pag move forward ta? Nakapasenso ina sa tuya economically or
religiously, ano po ang pananaw namin? Magayon na hapot yan, Mer. May pirang implikasyon ang selebrasyon ng Peña Francia sa Camarines Sur, sa Nueva Ecija lalo na. Isipon ta na bago pa mag ang mga Espanyol, may mga ritual ng ginigibo ang mga Bicolano manungod sa tubig. Kung hiliwan ta po baga, ang Peña Francia masyadong konektadong maray sa aktibidad sa tubig. Kung nailing ta po yan, permita piga-associate na mauran ngaya pag ma-fluvial procession. So may elemento kang oran. And pigihiling tang ang oran na iyan, bakong maraot, bakong makakahilang, kundi manifestasyon kang grasya ni Virgin of Peña Francia, paagi ni Virgin of Peña Francia. Ikadua, nag-aagi sa Bicol River. So, fluvial procession. Of course, hali sa Latin, fluvium, nagbubulos, nag-aagi, but sabi yun, river. So, essentially, ang fluvial procession, konektado siyempre sa Bicol River. In fact, contrary sa pagtubod kan mga kadaklan mga Bicolano na ang igwang prosesyon, ang prosesyon na yan, later na yan, nag-aagis na tinampong yan. Actually, mayo, si original na Peña Francia, mayo ning prosesyon dyan sa tinampo. Isipon ta po na ang Peña Francia, ang bisita di Peña Francia, nasa gilid kan salog. So, sa Naga River. Samantalang ang katedral ka ito, yaon sa may supermarket na yan. And mayo po katong tinampo, in between dyan, Mer, sa Peña Francia, abot dyan sa may Elias Angeles na yan. Salog talaga original. Salog sila ng original. Ini nga ni Mer, piga-agent tabagang mo yan. Yung Peña Francia, abin yung iniyo, iniyong sa may Colegio de Santa Isabel na yan. Yan, sa description ni Bishop Gainsa, as late as 1875, kagubatan niya, kadlagan, ang gamit niyang term, kadlagan. So, gusto nyo kakawiyan, mayo yung tinampo dyan sa part na yan. So, saan nag-aagi? Nag-aagi ang Peña Francia celebration gayto, ang transfer, ang translasyon sa salog. Hali dyan sa bisita di Peña Francia, naagi sa Naga River, naabot naman sa may supermarket na ito, sa inaabot niya na lugsad, dumana dinadara ang sa katedral. Ang katedral ka ito, makuha niya sa present site na yan. Ang katedral, yan supermarket na yan. Yan ang katedral. Lipat lang yan, katedral ta sa present site na yan, kang 1815. Ulitan nagkaigo ang linog na dakbokosogon, kang 1811, nag-decide na ang mga kapadian, ang obispo, na dahil na itugdok duman, taharanida sa salog, pag nagbabaha, nalawag ang tubig sa katedral, kaya yun ay ang present. So, mayo kahit itong sa daga talaga, sa salog talaga nag-aagi. Kaya, yung fluvial procession, inherently, pagpon sa tradition ta, konektado na sa tubig. So, kanto pala na inot na panahon, fluvial talaga yan? Fluvial talaga. Mayo maning procession sa... Mayo ba procession sa so, yan? ano yan? Kung niya kayo ba, translation and then fluvial, pabalik. Fluvial magiray. Kanto. Duwa man yan. Duwa. Hali naman, pabalik man. Nagkaigwa lang merning prosesyon sa tinampo kang mga 1700, mga 60s na. May dokumento ako nagsasabi na pigpa-clear ka ito kan sarong obispo, iyang yan, Igualdad Street na yan. Kakawuyan man, kaumahan man yan, pigpadampingan, kad duman nagkiprosesyon, hauli nga ang simbahan, yaon sa supermarket, diyan sa parting ay nag-iikot-ikot lang. Salit-salit lang ang area ka ito, kang traslasyon, kung sabihin sa daga na prosesyon. Okay, so mga tugang, itong mga nagsusurat ng news, ibalin nindo yan. Kung yan lang nabiklad dyan, istorya kang Peña Francia, nakanto pa lang talagang salog. Fluvial talaga yan. Pagpasiring, pagbabalik, salog talaga yan. Tapos ang katedral pala niya, duman sa may supermarket mga tugang, ang location. Kaya ngayon talagang naramang kay Sir Danny. Si Sir Danny kaya talagang detalyado ang pag-aadal kay ni, kang istorya, kan Bicol, kan panahon kang Kastila, ang paglog ng Katolisismo sa tuyang lugar. So yan, nagkakakwit ang mga tugang ng insight kang mga nakaging panahon. So, tubig ang sentro kan selebrasyon. Siguro, Mer, ihiras ko pa at sa ito. Sabi mo ang kulgante, sabi mo malabo na nga ang tubig nga. Actually, saro pang dapat maintindihan, Mer, kan mga tao. Ngunyan, ang tulay na, bako ng kulgante dapat. Ang kulgante, Mer, pag-refer yung katokon panahon ng Espanyol, pag sinabi mong kulgante, tulay yan na nakabitay. Ang word na kulgante, hali sa Espanyol na kulgar, hanging. Hanging bridge yan. Hanging bridge yan katong panahon. Kaya lang, kan nagkagiyera, nasulo yan, kan paglaugan mga hapon digdiyo. So, pagkataos kang gira, gibo na ni dang konkreto na, kahoy. Actually, kahoy yan, Mer. Kaya nga maintindihan tayo, Mer, na magpuon kan pag-construir ka yan, after 1945, kahoy, hindi pigsara sang lian.
Kaya maintindihan ta na pag 1970s, nagaba yan, huli nga ita malumoy ng maray, si kahoy, na haloy ng panahon, mga haros 30 years, lampas 30 years, na pigtugdok dyan, na dain na barabago, kaya yun to sinangyaring kan tung Colgante tragedy. So dahil ko aram kung inabot ko ang hanging bridge ng Garuday ko na Garuday na, pero inabot na-rest po ang edad mga tugang. Aki pa ko kang magaba ang Colgante. Nabarataan ko ang paggagaba ang Colgante na yan. And saro yan sa mga makulor, parte ka makulor na istorya kang selebrasyon ka na panya-pranya sa mga tugang hindi sa siyudad din naga kan magaba ang Colgante. Kato kay kahoy baga talaga yan. Pero dahil ito naman na hanging bridge Mababa na. Panahon ng Espanyol yan, hanging bridge. Okay. So, yan. Mga tugang, nahiling po niya to. Yung sa katedral pa, nasa katedral pa ang pagpuon kang procession, kan fluvial procession. Sa Quiapo, FB page. Okay. Ini po sa tuyang mga ining video, ining sa tuyang live streaming na dadalan, ali po ni unfortunately de ko aron fortunately or unfortunately. Ali po ni sa ano kang Quiapo Church sa Manila ta ano man da magarpigbawal ka archdiocese ang mag streaming kundi pigbawal sa iba, pigbawal sa iba, dahil ko aram ang gusto sabihin kayan. Pero may magarong maraot na gusto sabihin kayan ang Archdiocese of Cáceres. Pero ining theme na balikan ko lang, Sir Danny, ining theme kang simbahan Katolik, ang Archdiocese, ngunyan na taon, the Church recognizes the synodality. That synodality is an integral part of her very nature. Dapat siguro ang mga ansimbahan medyo pag nagsusurat so naiintindihan ka mga layperson. Tama yan. Naiintindihan. Tanong luwas kang mensahe kung sindama lang nakaintindi. Yung gayo. Araw kayo, pati kita nakakampadi na pwede magpaliwanag kayo niyo. So, the mission of the church requires the entire people of God to be on the journey together with each member playing his or her crucial role united with each other. Okay, pero siyempre, pagkakasaro, pero mas magkakasaro pang nagkairintindihan, lalo na sa basic part of communication. Minsan, masyadong hararong kung dahil naiintindihan, what's the use? Mga ordinaryo sa naman sa tuyang mga miyembros kan simbahan, mga tugang. Okay. Atyan, siguro mapapasadahan tagiraray ining theme kan simbahan ka Katolika. Pero siguro hapot ko nilang kay Sir Danny, through the years, itaon-taon bagay igwang mga theme ang simbahan pa iba-iba. Makikita ng padi, pero sa pananaw kang layperson, ano ang epekto kang paggibo ng theme sa tauna na selebrasyon? Ano ang mensaheng tinatawag kayo sa mga layperson, sa mga mga common devotees kan Peña Francia? Ang pagili ko siguro kami, although of course recent din, sa pag-aadalo kang magpuon ng kasaysayan kang Peña Francia, magpuon kang 1690. Mayo kitang mga araw kaya na mga theme na yan. Although siguro pagiling ko, at gusto nin tawaning emphasis ang sarong programa kang simbahan. Ano ang agenda kang simbahan sa taon na iniyo, na dapat iyo ang maging tungkusan kan mga tao, na iyo ang magiging prioridad kang simbahan sa laog kan taon na iniyo na gigibuhon ninda. And pag-in kami na sa mga tao na ini ang pagbukas sa mga tao na ini ang sa mong aktibidad, and therefore makisumaro ka mo sa aktibidad na ini. And paguna kinakaagnindayan sa araw kaning Peña Francia, uli nga ito dakol ang mga taong naga-attender, dakol ang mga taong nagiging conscious kaniyong parte kan simbahan sa okasyon na iniyo kang Peña Francia. And paguna ko bilang sarong layman, iyon ang sakuyang interpretasyon kanyan meron. It's not so much itong theological aspect kaya, pero paguna ako, in a way, iyo lang yan ang tapigtuon ninda sa araw kaning panahon na magkaigwanin mga theme na iyan, na para ipahayag sa tao ang trust kang simbahan sa araw kaning okasyon. Kan panahon kan medyo aki pa ko, narumduman ko mga coverage kato kan Peña Francia,
Pero blow by blow account ka mga reporters na Ayun, uwi na nga ayun. sina, nag-iaw na nga, nagdadalaga na nga sa, nag-ano na nga sa Tinampo, ang mga tao ay nagruruso, may suminakat ngayon sa pagoda, Totoo, may totoo suminakat, yan. tapos luminok so nga. Totoo yan. Minsan nagpaparakpakan, Totoo yan. garo blow by blow account, Totoo garo boxing, garo, Totoo yan, man. garo spectacle ang dinadalan. Yeah. Later on, nag-decide ang simbahan na bugtakanan ng padi ang mga coverage kan mga media entities tanganin magkaigwaning mas pagkakaintindi si tao. Ngunyan na social media, panahon kan internet, ano daw, Sir Danny, ang pwedeng maging pagkakaiba kayan? Lalo na dyan, ang live streaming, anybody can access live streaming without the necessity of people from the church na mapaliwanag kang mga arog kani. So ano daw ang pwedeng maging epekto kaya? Yeah, pagod ako magayon na hapot yan, Mer. Enot na democratize na in some way ang aktibidad kayong Peña Francia. Ang mo sabihin ng democratize. Dati po kayo, ang Peña Francia always control kang simbahan. Mayong question kaya, magpun pa kan pagpun ng Espanyol, ang celebration kang Peña Francia, ang pirmi nagkakapot ang simbahan. So ang civil government katabang lang. Ngunyan po baga nahiligta medyo may dakula ng role ang civil government and as well as ang ang simbahan. Pero kahit itong panahon ang may control kayan ang simbahan talaga, ang obispo, ang mga kapadian, and kaya kung mahiling tayo ito ang mga enot na mga description kaya ito kang Peña Francia festivities, ang parad, ang prosesyon na yan, ang mga kabali lang dyan si mga may kaya, si mga na lista. Si ordinaryong tao, makangaras-ngaras, mayo ang kaibanan sa posisyon. Nasa gilid lang siya, spectator lang sinda. So, may nahiling tanan naman, nagpo ng democratization in some way, sa later part, itong mga tao, bako na sana sin mga mayayaman ang kabali dyan, maski ordinaryong tao na kabiritis, kabali na dyan, nag-iiba na dyan sa ano. And more so, ngunyan na may nasa panahon na kita kang multimedia na access sa mga aktibidad. Hulita, bako na lang ang simbahan ang nagbo-monitor, bako na lang ang simbahan ang nag-i-explikar sa mga araw kaning event, kundi maski ordinaryong layman, maski bako katoliko, kabali na sa aktibidad pwede silang magkaigwa ng live streaming kani, pwede sila kaning mag-cover kani, papadar na sa mga pinsan nila naman. So mahiling ta na bako ng monopoly ang simbahan and then even ang civil government kang naga. Maski foreigner na yaon di pwede nang ipadara ang impormasyon sa ibang parte kang kinaaban sa paagi kaniyang Pero technology. yung sabi mo, sir, na may ng monopoly na, maray daw yan o bakong maray sa celebration? Sarong bagay siguro mahiling tamer na may implication na globalization. Nag-globalize ang celebration. So, kung haputuntang marayan, pagod ako marayan, enot ang mga tao nagiging conscious na, ko palang kanin sa Bicol, in terms of commercial, tourism purposes, magiging conscious ang mga foreigners na, dakulaon pala na festival ngayon, pag araw ngayon kan September, dumandaw ngayon sa Nagang ngayon, may dakulaon na event kaya, diba? So yan. Ikadua, nagkakaigwa ng unification ang mga Bicolanos all over the world. Tapos yung mga Bicolano, dahil nakakadigdi, whether Katoliko or not, nagiging nabubuhay sinda ka na. Sabi mo nga kaswa ko, pakunan ng religious. It's also cultural. Kaya maski mahilig ta, maski mga bakong Katoliko, nagiligdi. Nakaka-relate sinda. Not so much because this is a Catholic practice, but it is a Bicolano practice. So kaya paguna kung in terms of part na yan, dakulang bagay. Ikatulo, itong sabihin ng nawawara, bako na talagang monopolize kang Catholic Church or even kang Naga, ang event na iniyo, may paguna ako may positive na bagay man dyan. Because, hilingon ang Samantaling pa man sabi ka natin kung mag-inig ako talaga sa tao kami kanti lang ko. Yan na. Exact location ngunyan Radyoman GI sa ina. Yan, kung may tungkol pa kan email, radyo man yan. Ang gas, kan Divino Rostro mga kasama. Ano man tayo po. Nasa tungkol pa kan email, ang gas. Mahal na ining nahiling kay sa tuyang ongoing na ano ngunyan. Kami ni Sir Danya nahiling sa kaining salog dyan sa may Colgante Park, kang Naga River. Pero para sa
ano po kang mga nagantabay, nagluwas na ang Divino Rostro, and hopefully mahagop yan kang sa tuyang camera in a while. So nag-ulay po kami ni Sir Danny kan iba-ibang aspeto kang selebrasyon kan Peña Francia sa pananaw kang layperson sa pag-ikot kang panahon. Naramdaman ko sir kadtong panahon may mga urulay-ulay ka to na ang Peña Francia ngayon masyado nagiging commercialized na. Nawara na ngayon so itong spiritual aspect na supposed to be magiging dapat pagtawa ng emphasis. Naging commercial na kan na panahon. Pero kung yan, dahil ko aram kung problema commercial, problema spiritual, ang problema kung igwa ng anggulong non-spiritual. Lalo na sa panahon mo niya na ang mga tao, garo, dakol na naghahapot kasi ng spirituality. Bako man po garong maraot ang magkapot ng spirituality dahil sa roman kang nature kang tao na magsusog kang truth. So, ano po ang nahihiling mong sitwasyon siring kayo? Ay, mahiling tamer na ever since ang Peña Francia, ever since, gustong sabihin ko po, ever since kaya, pagkan panahon kan mga 1700. Das. Yung kayo, sa rupayan, tayo na timaneen. Nakakamundo lang na nangyari ni katraslasyon, lalong naglala mo niya na daw sa kapistahan at ikaldawan ka sa tumahlay na, kan Bicolandia. So, kadakol na kamasid, kadakol na gaabang, kadakol mataan nakatutok, taan tiga-abangan ang Divino Rostro, yan ang hinaluan po ng kadakol ng mga pataway, ngunyan na pagkahapon, Radyo Maned. Kadakol na po ang yaon sa sa ibabaw ka ng das. Ha? Radyo Maned, siguro yung mga ano niyan, ay hindi na labi. Pero sa magayan, hindi rin Iyo. nakakataban sa, makita ko dito. Ang nakakaabot sinda sa itaas, nagtutungtong sinda sa abaga or sa payo kan mga nakakrumpol na voyadora sa ibaba. Hilingon mo nga Kakamundo na ito nangyari mga kasama, ngunyan na pagkahapon, hindi sa pinagigil. Yan, nagpuripakan niti ang mga kababayan ta, maduwas, Radyo Maned, pero nagtatabihin ang mga banderita at mga kasama. Dusok panintaw digdi sa may kalabari ni kan Ilias Angeles, yung nagdi sa magtulog kan Ramayda Centro, mantak at andas, yung na po dyan sa may atubangan kan McDonald's, sa may Plaza 15 Martires. Yan, exactly kayo sa mga kasama. Kan andas, habang nahiling pa digdi sa may location ta, tapang nagsiko na yan dyan sa may palaog nin, bako nagsiko yung Radyo Maned, digdi sa may, anong street yan? Piling palaog sa may tinampo tumbukan ULC. Dito na po yung mahiling ka, nakawalat kita digdi sa may portion na ni Canelias sa Angeles. Kung ko nagiraray mga kasama, ang interong nagpapasali sa taas po kan andas, kan Divino Rostro, nag-abang po at orkesinta. Senyora de Peña Francia. So yan po ang kamugtakan Radyo Maned, kadakol pa man girari ni mga kababayan ta, di ba? Nag-aalat digis may portion kan Katiga, pero si iba nakasunod na po digis andas kan Divino Rostro. So yan po ang kamugtakan, nag-abante, luway-luway, natutuot pa man girari kan Plaza 15 Martires, ang andas kan Divino Rostro, at hindi pa po hindi pa nagbabara ba Radyo Maned? Ang pagunot na lamang alam duman, tapos mababa na. Pero baga gusto na mag-iba hanggang dyan sa may pagunda na rin may kaya ganit talagang i-focus ang malalagon na i-ano lugot, pero gusto attention kan publiko. Andas kan mahal na ina Radyo Man dyan, nagahiro naman. Garuyaw na dyan, naluwas pa sana sa may cathedral. Yan na. Naili ko na, yaw na po mga kasama pa, naili mo na naili mo na ang andas kan sa kayo mali na Nuestra Señora de Peña Francia mga kasama, para sambitan mo yaw na po dyan sa mga nagayo kan palasyo ka na Arsobispo mga kasama. Pagayunan ko tang hilingon kung araw ganyan kamugtakan na ang ina lang ang satuyang tunay na reyna, ganapit ka? Mayunin mga sawon-sawon, tangarig mas mahiling sa kasagaduhan kan posisyon tayo na pagkahapon mga kasama. So, nasa
tungod pa po na pala sa architect. Tingin ko po ang andas kan di Binurostro. Nasa tuod pa kan plaza kin di Matores. Nakagilid radyo maned. Nakagilid yan siya sa may ano yan, naramino sa may Jollibee. Masiko yan sa anong street yan? Preto? Preto Street yata yan, Radyoman Grace? Correct. Yan, ang duwang helicopter, sige po ang hiling-hiling na po ang andas kan ito yung mahasina. Nuestra Señora de Peña Francia, di po sa may kalabahan kan Ines Angeles, nasa tungod pa po kan Palasyo kan Arcebispo sa tungod po kan Metropolitan Cathedral, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa mga oras na yun, Radyoman GI, mas expanded ang ang signal jam. Patidigdi sa Milaor, inabot man kan signal jam. Yeah, di yung managang, ang totoo kaya ako na favorita di ko nagdara si radyo, kaya ko nagdalikan pangyayari kanya ako, i-expect ko na kanya ako din naman sa namagawa na jam. Kaya nagkahabol ko kita ligid before paan ni sa radyo maned. Okay lang, Radyoman GI. Abang ka na dyan sa may simbahan. Yan, radyo maned, nasa tuod na po kan Jollibee na. Yan. Pasiko na sa Preto. Correct, nahiling ko pa pareho, mga kasama, yan, Iloilo. Nagabante dito sa yung location, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, mga kasama. Viva na Viren! Yan po ang Viva! Yan, si mga kalikaligin, mga senator ng mga kapalian, mga kasama, yan ligin. Dito na mga kapalian namin, mga lisitikan kan andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. At least magayon ang kanagtakan yan. Garagang mas pinasiguro na siya. Hindi po andas kan sa tuyang malay na. Mayong gayo. Mayo pang mayo pang isang pasaway na voyadores dyan. Sa andas kan mahal na ina. Ayun ako naman nakalimutin. Hindi na sa may gilid na ni. Yan magayon. May Okay. Viva! Yan, si Papa po ang talukulang ko. Yan na rin mga kasama sa sabangan ka. Sabihan mo si Pau Pau, kusog-kusugunan ko rahaw. Viva! Viva! Yan. May talukulang na po yan. Viva! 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 Yan. Ay, Radyoman GI, si Andas kan Divino Rostro, intero ng pigya dari pun kan kakul-kakul na voyadores. Dahil mo na nga ni mahiling itong stainless bagang Andas. Napapatos na ni mga voyadores.
pasado ang mga miyembro kan Philippine Army and Force Armada kan Pilipinas. Grabe, matawag na sila nila. Viva! Yan. Viva na Vire! Viva! Jesse Cusat kan GMA! Yan. Ibang kolegi. Thank you so much mga kasama. Yan po ito yung location mga kasama kan Andas. Exacto pong location at tuod na kan tinampumaga ining kautanan kan Charmax na kayang email. Yan sa may patriyan ang PDS. yan, si Diaz mga kasama. PPS sa Charmax. Ano po dyan ang Andas. In Westro. Senior kayo kansya. Bye-bye. Yan, kagurugol pa rin. Ito ko doon. Gusto kan nagsusunod sa profesyon. Hindi sa kalabahan kan na yan ang enforcement po kan sa may Dasal Group. Nandas man kan Divino Rostro, yao na dyan sa may parte ka ni Baker's Plaza. Yan, nasa tuod na radyo Madrid kan email ang Andas mga kasama kan sa Primala Patron kan Bicol Nuestra Señora de Peña Francia. So talagang pang nakaka-penetrate dyan sa sa cordon kan mga police and army na nakapalibot sa Andas kan mahal na ina, Radyoman G. Ay nagaba radyo Madrid. Ito ang talagang Mayo ni naruken kahigot na Patrick kanila di Baled. Meron po namin mga buyador. Kaya at least hindi nakita po mga kababaihan, mga may edad, mga aki, nakasunod po di sa Mantangan imahin mga kasama nasa madali na makalagpas hindi sa imol. Yan yaw na dyan sa bituod kan Plaza 15 Martires. Iguan, duman sa Andas kan na mahal na ina, may saro nang nakaitom na voidor na nagpaparapipirit na makasakat. Ay mga rurugalo siya duman. Sa iling ko anyway, digid sa may Andas na ina magtulong ka pa diyan nakapalibot dyan sa may likodan niya tulong padi digid po sa may sa mahal na Aramo Radyoman G ay ining Andas kan Divino Rostro nasa may video General Luna na kundi talagang paano na nin mga voyadores sa itaas. Dahil mo na nga ni mahiling itong Andas. Yan, nakakamundo Radyoman ay kadarog ka ng mga pasali kan iba niya ito mga agad nasa taho pati ang Andas mga kasama kada pa yung mga ina sa tungkol pa man ginaray kan Plaza 15 Martires. Tama ning mga 5 layers ni na security takon igwanin ma-probar na voyador na maibabaw sa mga payor sa abaga, pwede nang butungon kan mga pulis kan mga soldados paibaba. Dapat kaya sa mga na nag-aansyat na magpasali Binubutong na yan. Pagkitaring ka na malilang garo sa palisiluan lang ni na mapwede may assist aligit Andas mga kasama primero kan Divino Rostro siriwan po ka sa mahal na ina grabe kompleto digdi sa may area ta ang mga protegendo digdi sa palibot ka na sa may ibong na gilikan tinampukan ilis ang Sakila, nasa Divino, nasa Plaza, yan, nasa tuod na Divino kan Jollibee. Ini pong Andas Lina, yan, So madali naman magsiko dyan sa Preto Street. yung gayo ka, ang magayon, araw ka larbitan mo, sulementing ang tulong miyembro kan kapalian, ang yaon dyan. Siyempre, sa tuyong mahal na kasama. Okay, sige. Yan,
sa tuyong dagdag na report. Halipin po dito sa Elias Angeles. Greater Senders to Taco Armen. Viva na Viva! Viva! Salamat sa imo Radyoman na nagataw kan malinaw na report. Halip po dyan sa may cathedral, sagod nang dyan sa may parte na kan Preto Street. Yaw na po dyan ang andas kan mahal na ina, nasagod sa ngunyan, dahil na sasakat kan mga voyadores. Unlike ilawag tango dyan ang report ni Radyoman Kevin Alba. Radyoman Kevin. Yes, Radyoman Ed, yung nangaligid sa kalabaan kan General Luna and thus ni Il Titino Rostro at inaruganikan na sambitan ni Radyoman Grace Innocentes, Raymond Giraray na pugulan ang pagsasaga. Dibotong yaw ni Timonyan sa syudad kan Naga. Medyo karakat sabi ni Radyoman Ed, kumparakan na translasyon na prosesyon and an observation tayo din sa kalabaan kan General Luna. Kung naigwanin na kordon dyan sa partay kan Elias Angeles, hindi sa kalabaan kan General Luna ay mayo na kaya ay mga padikit-dikit na lang ng mga miyembros kan Philippine National Police. Hanggang sabay, hindi sa kalabaan kan General Luna, andas kani na darahon ining imahe ni El Rostro. Parang nga nito na inimapo kan sa tuyong mga diboto alagad ang nangyari nakiulit para sa mga diboto na kung ako pwede makakross lang at makapagpasiling sa sentro sa ngayon na makapagadalan kaning mga fluvial procession dahil nag-asira sa tuyong mga otoridad alagad din uling nga sa pagmamakaira kanima mga senior citizen na gusto talaga makakross sa natugutan na si mga diboto na makapagkakaliyo sa pangaliban at makapagkapatiring sa kalabaan o sa kasentrohan ka na syudad kan Naga. Exact location ni El Divino Rostro sa almost sa tumangan kan Bisara Mall Radyoman Ed and sa tuloy na aagihan kan imahe kan El Divino Rostro ay nagtitigbog sabi Radyoman Ed na tubig taro sa mga establishment o komersya sa General Luna tanganin na matawan o dawa para paano maliputan yung sa tuyong mga diboto na grabe na init na namamatayan bago pang aga sa pagkapasiliti sa syudad ka na. Mahalagang movie yung imahe ni El Divino Rostro naglalakaw man kita kahil atubangan iyaon na miyembros ka na Philippine National Police at nalipang na miyembros ka na Cofradia di San Jose. Si Kapatid Maled na dapat sa palibot nila Cofradia di San Jose ang nangyari lugod bako ng Cofradia di San Jose kundi si mga diboto na bako manyaning miyembro ka na St. Morgan kung kayo nag-agi duman sa Formation Seminar. And I think gilid mismo kan market iyaw na idean ibang miyembros kan joint operation center mabasa talagang sa ibang likod and special group sabi Radyoman Ed nag-aantabay and nagpaperform na kan inabot ang human barricade at hindi sa parte na kan gun so iba-iba na ining force multiplier tangani na mas makatabang tatapers ka tangani na gagut-gagut na sila dumat sa parte ka ng ganlugan at hindi na maabala pa sabi Radyoman Ed. Exact location si El Divino Rostro ay di na sa parte ka market sabi Radyoman Ed.
kanto kan sa may parte kan Mercury Drug. Ano yan? May nagdistribute kana sa kuya mga dyan sa taas kan nagkiti tipos mo do alay-alay naman ako nagkababawal ini kan mismong manamyan to kan nagkiti tipos mo ni Sir Mon Florendo huli nga nito huli magdadaray nini na agyo may nailingay kita mag-aki saragyat na o kumaga nakabaga natin kang dito. Okay. Radyoman Kevin, lang steady ka lang dyan sa side mong location ta mga minutos lang. Mahiling mo na dyan ang andas kan mahal na ina. Andas kan mahal na ina mga kasama. Nakasiko na po dyan sa may parting Preto Street. Tungod kung nihilingon mo, tunggo ang multi-brand building. Yaon yan dyan sa may huraharani sa General Luna, probably na dyan sa may Naga City People's Mall na siguro, uraran naman dyan. Kan mahal na ina, in several instances, probara na sa katon kan mga voyadores, kundi listo ang mga kapadian, may nagabuburutong man pa ibaba kaya di po mga voyadores na nag-ansyas na makahadok sa imahen kan sa tuyong mahal na ina. Kung ikukumparar mo ang duwang andas, mas talagang grabe sinaka-penetrate na mga voyadores duman sa andas kan Divino Rostro. Sisayang nasa pinakaharaning location, dyan sa Kalaban kan General Luna, si Radyoman Manny, naka-standby dyan, abar daw. Radyoman Manny, kung naka-standby ka dyan, natatanaw mo na ang andas kan Divino Rostro, Radyoman Manny? Madara po kan fluvial procession dito sa Señora de Peña Francia. Gilid-gilid kita kan natulay kan kan tabo kung niya na paghapon. Preparado na tabi ni Radyoman Ed. Nyaraw na si magiging parte kan pag-iba sa pagoda. Radyoman Manny, as of now nasakat na kan nadakol ng mga voyadores sa nandas kan mahal na ina. Kasubago kutan na kukontrol pang tarong yan pag-abot dyan sa may parte kan General Luna, harani dyan padangadang sa may tungod kan PNB building na penetrate kan mga voyadores andas. Standby lang Radyoman Manny, si Radyoman Kevin baka yaon dyan sa area. Radyoman Kevin, go ahead. Asir Radyoman Manny. Go ahead. Food procession hanggang nasa natin madaling kita sa bato na sinta kan Philippine Army at Philippine National Police. Ano na rin natin na makapag-penetrate sa pataykan dan lugan sa Radyoman Ed. Tignan sa kan pag-wakay-way kan mga panyo ano man ang kapag-kapag sa tuyang mga diboto ining CL Divino Rostro na mahilig sa mga video yung mananatog na speaker na nagsapat man ang pagpapatugtog si Vicky. Diyan, natingin na merupakan na sabi Radyoman Ed sa masalayong kong pag-atog si El Divino Rostro ay di sa parte kan Dalugan. Ang nakapalipot sa iya, anas ng miyembros ng Philippine National Police. Na iyo ang nagsabat sa inda ay di parte kan General Luna.
Rajaman Kevin, from your location, ano natatanaw mo ang andas kan mahal na ina dyan sa imong location? Negative. Yaong ka dyan sa may party kan plaza, dyan sa, mag-arabante ka, magsabat ka, pasiring sa may direction kan PNB, ano? Tas si Rajaman man dyan sa may tulay kan Tabuko. Okay. Sige. Okay. Yan po ang report ni Rajuman Kevin Alba. Magkakasama ang parte kan Bakers Plaza, ano? Nag-abante na pasiring dyan sa may direction kan arani sa may building kan PNB along General Luna Street, mga kasama. Pero kung kasubago from Cathedral up to Plaza 15 Martires, may pong nakakahandig na mga voyadores sa andas kan. At this point, nakasarakat na po si mga voyadores, hahandig, mantanggaro nakadapa ang sendang posisyon diyan sa andas na stainless kan mahal na ina. Pero dahil man naharaloy na baraba or piguguyod, tutulod man kadibang padi na yaon po diyan nagsusustenir. Pero may mga voyadores po talagang nakakagaw-gaw kan sa edang kamot, nakakapahid na kan mga panyo o ano pang pwedeng ipahid sa imahen kan mahal na ina. Harani na po dyan sa may tungod kan Philippine National Bank building ang nasabing andas kan mahal na ina. Okay? Si Rajuman Mani, ramon ta daw kung baga nakabot na dyan sa pagoda anandas kan Divino Rostro. Rajuman Mani, go ahead. Avalos sa Rajuman mismo niya na po sa haranikan Danlugan ang andas ni El Divino Rostro sa mga oras na ini. Pirang metros na talatabi Rajuman kung ko napapasala 10 metros ang rayo dito sa Danlugan sa partikan na pagoda na talagang preparado na pining mga pantukon tabi Rajumanet na iguamanin na mga banderita sa puro nakatusok na sa mismong salog ang partikan mga kapadian na nag-altabay sa imahe ni El Divino Rostro ang nagbaba na sabi Rajumanet sa pagoda. And bigyan sa tartaran na lang na maidakit po, may baba ang andas ni El Divino Rostro dito sa pagoda at susundan niya ang Roatan kan imahen ni Our Lady of Peña Francia dito po Ria kan Danlugan sa partikan Tabuco area. So gabos na magiging parte pigilin ko limitado tatayang kayo pano tabi Rajumanet and gabos naka sulot kan sa isang ining safety gear kan gabos na mga partisipante. Ano man mga perang meters na lang ang distansya kan pagoda kan mahal na ina sa pagoda. Andas kan Divino Rostro sa pagoda. Araw kan dati dahil siya nag-hiroon yan pero igwapanin na pinaghahanap sa tabi Rajuman. Pero yaon na dyan? Sa location ko na hiling ko na harani na sa Danlugan. Correct. And nyaw na kaambat ng tabay ang mga autoridad. Nagkakururawan na digdi. At yung karumay pagkasipupanin aso ang mga kapadian. Di ko aram kung tayo ko nadadamog kung nagmimisa na yan. Sarong padal na pinagagigibong sistema bago po ibaba ang imahe ni El Divino Rostro na sasakatan kan mga kapadean na nakaisum kunya na pagkahapon and dahil siya naghihiro sabi Rajuman
Okay, standby Radyoman Manny Basa. Halid dyan sa may tulay kan Tabuko. Baka tanaw na ni Radyoman Kevin Alba an imahin kan mahal na ina. Radyoman Kevin. Yes, Radyoman Ed. Presente yaw na sa Tabangan kan Plaza Rizal. Ini yung si Nuestra Señora de Peña Presa. Kami sa sabihan sa General Luna. Yung manggiraray ang sitwasyon sa andas nahina. Ang nahina talaga na pupugulan kan mga authority. Yung sa mo yan, mandang paparanito sa yung location. Ang andas nahina. Hindaman na pinagsasabatkan na mga dibutong halina. Tuman ki LTV Norostro. Tuman sabi Radyoman Ed, paghali dyan sa apartekan Plaza Uragon, kasamatunakan na persa kan Philippine National Police at ng Philippine Army. Alam ito bago, may mga nagkaralagan patiring sa partekan na Danlugan. Dahil itong mga deboto ang pinag-iuwan kan na Yamros kan na Philippine National Police rinalaman at pinaralayan tuman sa partekan na Danlugan dahil ang makakatay kailanganin sa pagoda ay ultimong mga frontliner sabi Radyoman Ed. At yun nagkakatirang na Yamros kan katuyang mga autoridad. And sa mo yan, ang Philippine Army at yung Philippine National Police nakapwesto na igdis sa kalabaan ka na General Luna. Nanganing na tindanaan maghatod, patiring dyan sa Danlugan. Nalagan ni kakagawanin ng diskusyon sa partekan na mga kadiboto na gusto nila, tindaman giraray at sa partekan na Danlugan. Pero kung ano ang pinagdakul kan na bilang kan mga diboto, yung man ang numero kan mga autoridad, pero sa kan na atin kan na PNP na nakapwesto na sa partekan na BDO General Luna. Radyoman Kevin, exact location ngunyan kan andas kan mahal na ina? Exact location tabi Radyoman halos sa ibag nakakahali pa dyan sa Plaza Rizal. Tubangan tabi Radyoman Ed na pure gold and that nila sila nagkakabat na ang Philippine nilulit sa mga dalilay sa satuyang location alagad sa litiban nila ayaw man ang Cofradia di San Jose at ikot kan Cofradia na iyan naglalamag man si mga diboto sabi Radyoman Ed. Ito lang aram kung nakapag-penetrate pa ili yung diboto na maut na tindanaan magatod at dyan sa Danlugan tabi Radyoman Ed. Ano ang ikinakakas kan food protection ni Elso iyon usap na pag-abot nila hindi sa parte kan Luna sabi Radyoman Ed. Mabagal pa siguro yung meeting sa mga diboto na piniling hindi sila nakapwesto sa market sa gilid kaniyong General Luna. May mga nakatinela, may mga sa mga naka-irinom na tabi Radyoman Ed. Kaya hindi talaga maiiwasan si discussion sa lado ka sa tuyang mga autoridad at sa lado sa mga diboto nag-ahalat sa partekan General Luna. Kaya sa tuyang observasyon naaring ka man girarayan na pagsakat sa mga diboto ako napatuntan nyo kundi mga bago na sabi Radyoman Ed ang pinagpupuna taro katong taro ikong birbitbit na bagong pulong pula na yun ang pinagpupuna si Nuestra Señora de Peña Presa. Yun ang pag-upakan, pag-kururawan na kakuyang na mga diboto mantang paparanig sa kakuyang location na kadalasan na nangyayari. Sumago, presentano si Sir Toby Bungon dyan sa Partenakan market nag-aantabay ibigay Nuestra Señora de Peña Presa. At siyempre, si iba pa nga members kan Joint Operation Center. Makatakot tabi man kumbaga dikit mo lang na mapasala talagang maiisip kayo sa General Luna tamayo kamay dito kasi talaga si supusubing tinampo aro kaning patiring sa Abelia paano naman kan na mga paradalan tingin yan sa gilid pa kan market kaning agdanan bagay di going to
second floor, sabi Radyo Maned. Presently location ni Ila, Partekan, madali nang makalagpas sa Pilgol, ating pasirin na igit sa Metro Bank. And may mga deboto kitang nahiling na yaon dyan sa Plaza Rizal. Nag-iit siya na sana ating mga panyo, ating mga balo. Hindi ka lang kung makabalik pa ito sa inda. Pero yan yung kadalasang nahiling sa kawanin sila dawa para pa paano ay makapunas sa imahe ni ilang Peña Francia. Pero katabi, Radyo Maned, yung igit at General Luna, dapat alisto ka rin sa ano man ang pwedeng mangyari sa mo, kung na minsan sasabatong ka na lang, ako hindi ka na kayo, gugurupungguan ka na lang hindi, at siyempre dapat patiguro din sa mga gadget, paaro kanyang grabean tao, talagang posiblian pananaliti sabi Radyo Maned. Nakalagpas na sa Pilgol si Nuestra Señora de Peña Francia at ineksaktong yaon na hindi sa Metro Bank. Nagkarakat din dikit ina yung Buddha procession kumpara sa yaon mismo dyan sa Partekan Philippine National Bank. At yun na ang sa mga deboto, kanya-kanyang urupakan na naman atin pagkakurahaw kan Viva la Bere. Ay di sa Partekan Gitara mo, nagkakaturan na confetti. Padikit-dikit lang sabi Radyo Maned, nagkakatkat na. And tibig naman kita. Pangalan na rin kita iba, dito man sa rusukan tao, sa tao mismo, Radyo Maned. Ano ko yan, babakulong pati pagsunat, pati pag-tugtog, kanandas nila, yun na ang ginigibig Partekan General Luna. Nagkakagilid, nagtutuo, nagwawalaan imahe, depende sa pulsan ng pinaggigibukan sa tuyang mga deboto sabi Radyo Maned. Dahil sigit din tayo kapag halo ang mga nakapalibot nila. Siyempre si miyembros ka na Cofradia de Salute, si Philippine National Police, Philippine Army, at si mga deboto nila nagagita sa seminar. Pero kung mangyari baga, na miyembros ka na Cofradia de Salute, posibleng alaaro sa ng sistema, sabi Radyo Maned, dahil mangyari, inuulit sa sumut na parada, iinang Central location nila, yaw na sa nakalagpas na sa Vistara Mall. Palawag na, yaw na sa ambangan kan Jollibee, Luna, nagtitipag din na tubig, at nailita na medyo kapila, sabi Radyo Maned, bigit na Ano radyo man Kevin, anandas kan mahal na ina, yaw na dyan sa may kanto kan General Luna sa Abelya. Sabi Radyo Maned. Madali na, nagkakasya din kita na sa General Luna. Alam ko sa mga deboto, dahil kaya dahil talaga matubig, dahil makatakasal na ina nagiging problema, sabi Radyo Maned, kung paano nagdidiling ang pagkabot nila sa ganlugaw kani, sa umalaki, nakaupa na, nakaukas, sabi Radyo Maned, ay talagang naupa na sa kadito sa Yusuf, nakapanggal na ang sistema pagkakunan sa sila tutuloy na sana kung sa ikabigay na may magsalot sabi Radyo Maned. Okay.
Okay. Standby lang Radyoman Kevin para makapahinga lumanan sa imong unit sa ika. Babalikan ta ka oras dyan sa imong location. Yan po ang pinakahuring location ngunyan kanandas kan mahal na ina ni Nuestra Señora de Peña Francia. Yaon pa dyan sa kalaban kan General Luna. Harani na po dyan sa may corner kan Abella asinman kan General Luna, anandas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa tahaw po kan sa tuyang ginigimong live coverage digdi po sa foot procession ngunyan na pagkahapon antes kan fluvial procession one procession dyan sa Naga River. May dakula man po nga development ngunyan sa Lado Nacional. Freskong barata ngunyan na pagkahapon. Ang Executive Secretary ni PBBM na si Attorney Vic Rodriguez nag-dimiter na po sa pwesto. Nag-resign bilang Executive Secretary si Vic Rodriguez. Pagkatapos nin perang simana na drug ang sayang pangaran duman sa kontrobersiya manunugod man sa sugar importation. Ilaw daw ang report niya ni Radyoman June Oreliosa. Commodore June Oreliosa kan Philippine Coast Guard Auxiliary na kabali po dyan sa pagoda, nakasakay dyan sa uyaon man dyan sa may pagoda para po sa fluvial procession ngunyan na pagkahapon. Radyoman June, go ahead please. Radyoman, ang kabus sa mga puyadores, mga devotos na pinag-autorisaran kan simbahan para makaluna digdi sa pagoda, naka-on-point na sila kasi bago pa Radyoman nakahanap na sa Rasinda. Okay. Ika Radyoman June, nasa separate kang alunadan dyan sa Naga River? Nakasunod lang kami Radyoman sa pagoda mismo. Okay. Itong mga tauhan kan PCGA. Maritime Police, Bureau of Fire, tapos kami mga rubber boats. Kaya pa namin sa report lang kami parang natostang distansya Radyoman digdi sa pagoda. So naka-formation na Radyoman June ang mga parabaroto Correct, Radyoman. Tiglog na si imahe ni Indivino Rostro. Matapos ay pagtak niya sa may improvised sa altar baga. Ganyan, pinagdarana sa kakaparian, digdi mismo sa pagoda. So nailunad na animahin kan Divino Rostro, Radyoman June. Tama, Radyoman. Mamount na siya ganyan digdi sa iyang altar. Imamount pa lang. Duman sa inutan na pagsigan pagoda sa iyang location. Pagkatapos animahin nila at saan, hindi sa may huriyan na pagsigan pagoda. So mga perang minutos na lang makakabot naman siguro dyan ang imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia, and after kayan pwede na po nga punan ang fluvial procession. Radyoman June. Tama, Radyoman, and pinaghihiling sa mayong problema sa water level mamaning tigsa mamanarbay tigdi na di pa pwede magabante sa punababal water level binindusay kumbaga pag abot tigdi kan imahen nina baka niluloy na sa pagoda dagos-dagos na ang fluvial procession para maibalik na ang imahen sa harong niya dyan sa Basilica Menores sa bagay kan Naga River. So pwede mga 5 o'clock or before 5 o'clock baka makabot naman dyan animahin kan mahal na ina dyan sa pagoda. And usually Radyoman baga experience ata kayan nag-aagaw ang liwanag sa kaliklon. At dahil ko kung tinutuloy yan pero nagkakataon na parating araw ka yan. Parating araw ka yan. Ito nag-aagaw ang liwanag ng kaliklon na nahihiling mo na mabalaag mo na sumakandila. Yes. Magiging na partikan sa magayon pating magayon na hilingon na may mga kumukuti-kutitap na mga ilaw kan kandila sa gilid kang Naga River. Tama yan, Radyoman. Although mo yan, sa mga sarili, grabe ang digdi, mainit ang sandang, pero mapresko na, tingnan sabayan ng hulpulutin duros. Ito sa may location may... Iyo, kung kasuba akong pagkaaga-baga Radyoman June, tuda si Uran, pero mga 9 o'clock nagpundo na, sagud-sagun yan, tranquilo ang panahon ta. Tama, Radyoman. Mararahay sa nasabi tayo ng panahon na kisama. And sa napang observation ko, Radyoman, although ligdi sa mag-ibong na party kang mag-ibong na party kang salog, para ka managandaralan. Pero marusamo na pakunarog ka ng talikod ng mga taon, 2 years ago,
na talagang san lumakmas ang mga paradalaan. Ngayon medyo nagbawas sa iling ko na nga. Radyoman Jun, dyan sa pagoda, sa hiling mo talagang limited lang sa pira daw ng mga individual ang nakalunod dyan. Standing position, Radyo Maned, sa Luna Dicti. Pero may screening man eh. Na yung pinapalaog kung mayo ng mga ID na pinag-isip ang simbahan. Kumparado Radyoman Jun, prior kan pandemic, sa hiling mo mas gulpi ang mga yaon dyan sa Naga River, lalong-laro na ang mga nakabararuto dyan? Sa mga nagbabaruto, Radyo Maned, pero nagbawas siya. Nagbawas. Oo. Hindi ka ang permission location, although last 2 years ago, 2019, kan 2019, nalo ko dyan sa Dalugan. Nalo ko rin sa Salog, tanganing Magaradigdi, mas pala na mayroon na pala ibang sitwasyon. As in, naipabot naman sa mga antambay, as in, mayroon digdi. Lalo na ang kamugtakan sa pagoda. Tara tayo ng tamanin, pero ang mga nangyayari sa pagoda. Okay. Anything else, Radyoman Jun? Radyo Manet, medyo limited lang muna mga tumusita kaming marunod ng baterita. Palilaran yan, pag-naunod sa pagoda, tayo nila, makapagpabot ko na limang gusto. Pagkatanong kayo na mga ugis po, Radyo Manet. Saan sa interogang gamit, itong sa Pagyan, itong sa Payuninda, itong Pabilog, yan po mga ugis po yun. Makaroon lang ko ng official sa simbahan. Okay. Pagkasalaki na sa pagoda mo dyan. Kung sabihin ko yan, ang mga piramidudos na lang o pirang distansya na lang, animayin nila, paigdi na sa may location may tigil sa may pagoda. Okay, mabalos, Radyoman Jun. Iyan magkakasama ang report ni Radyoman Jun Orliosa. Yaon po siya sa rubber boat na nakasunod sana sa pagoda na lulunadan kan sa tuya pong namumutan na patron kan Kabikolan, si Nuestra Señora de Peña Francia, si Riman kan imahin kan na Divino Rostro. Ang imahin kan Divino Rostro na isakay na po dyan sa pagoda, susug sa update ni Radyoman Jun. Aramon tadawngon yan sa pagi ni Radyoman Kevin Alba o Radyoman Manny Basa kung hay na po ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Radyoman Kevin o Radyoman Manny, go ahead. Radyoman Kevin? Yes, Radyo Manet. Go ahead. Yes, Radyo Manet. Yan naman igis sa parte, yan, Eurotel, ini yung imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Uy, marikaso na. Yaw na dyan sa may, haranin na sa may Eurotel. Yan na igis ang andas ni Peña Francia. Medyo palang kung medyo makakutok sabi Radyo Manet, kung dahil ka sa harikan senaryo, kapag nakabot na si Nuestra Señora de Peña Francia igis sa parte na Plata Oragon, siyempre dahil natutugutan na makalogin ng mga diboto. Ang nangyayari sabi ito Radyo Manet sa parte na sa Moro Street, nagkakaturusanan na ang mga diboto na nag-aantabay sa gustong makaraliki ilang Peña Francia. Alagad na alagad talaga karapang-tabang na ang mga otoridad. Pero so far, nagkakaintindihan man na sa lado yan mga diboto nagkakaparasensyahan na siguro pangalan talaga kan na mainit na dibusyon ilang Peña Francia. Kaya nakukuha kumbaga nangyayari ang bagay na niyo na from dyan sa cathedral ay gusto man giraray maiatid sila masiriti sa parte ng sandugan. Alagad na rin kasabihan na sabi ultimo mga yung Francia na Philippine National Police atin na army na tutugutan na madarati na also hindi sa parte na pagoda sabi Radyo Manet. And at kamudian, bigla po kasalaman sa publiko ini yung parte General Luna halo-halo na sabi gunat tumago makalagpagal sila dyan sa Plaza Ilagon dahil na pwede. Pero ngayon, once na pagkikisama sila dyan sa parte na Dalugan ay bubukatan na yung galabaan kan General Luna para sa mga diboto sabi Radyo Manet. Kung kaya ang palutig diyo ay buwelo naman sa mga diboto yato na tumagupan lang
Okay. Mabalos na maritabi, Radyoman Kevin Alba. Aber daw, si Radyoman Manny Basa, kunyaon pa dyan sa may area kan Tabuco Bridge. Radyoman Manny? Radyoman Manny? Radyoman Manny? Siguro si Radyoman Manny nag-change location baka nagposisyon na sa saro sa mga tulay. Manny? Okay. Aber daw si Radyoman June, balikan ta si Radyoman June Oreliosa dyan sa Naga River. Radyoman June? Radyoman Ed, okay lang signal ko. Ayos lang, Radyoman June. Readable. Hindi kaya nga sa kuyang ginagamit na gadget, may mga video mo ko sa Kulamaray. Aha. Natatawa ko na sa kuyang monitor. Anyway, Sige lang. ang imahe ni Ina, na ako na sa improvised altar. Ikaw pa rin ceremony rin din nagirigiban mga body. Usually, pinapagalitan ni Arcebispo ang ceremony digdi. Mga 3 minutos lang yan bago siya Ilunad. sa Pagoda. Okay. So nakaabot na po dyan sa may improvised na kumbaga altar dyan sa may Danlugan. May kadikit na seremonya ang mga padi dyan, as in pagkatapos kayan itatransfer na po sa pagoda ang imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Then mapuuna po ang fluvial procession wan sakay kina. Tama yan, Radyoman Ed. Hindi pati sa altar, pangaraw ko yan. Solamente mga kapadihan na sana ang pinag-autorasyon na nyaon digdi. E dali naman itong parte na ang mga nagbulig ay managibas sa posisyon, pinag-uwirikan, pinagpipinditahan dahil mga opisyalis ng simbahan, Radyoman Ed. And ang mga voyadores na kasubago talagang intero nag-aaragawan na makarani sa Andas, kontento na sinda na yaw na sana dyan naghihiling, nagtatanaw kina habang naghalat na mailunad sa pagoda. Tama yan, secure na maray pati yung portion na Nikan, Dalugan. Pati itong mga pataran baga na subo para kalagin sa mga pangapagauto. Talaga sila makarami, siguro mga 20 meters sa distansya nila, hindi sa Dalugan. Talagang sa mga autorisado lang na autoridad, niya ulit yung nagbabantay. Para maiwasan itong minsan, pati ang mga buyodores, gusto pa gusto pa magkarangkay sa Pagoda, dahil pwede. May seremony digdi ang mga nag-iba sa posisyon, lalo ng mga kalalakihan, na pakalampas kan imahin o pakalampas kan pagoda digdi, tarat-taran digdi sa salong. Pang papros ko siguro din na, Radyo Panel. Okay. Sige pa tabi, Radyoman June, ang seremonya dyan sa may Danlugan? Patapos na. Okay. Patapos na, nagkakantahan na sana, pagkatapos yan mataram si Arcebispo, and pagkatapos magtaram niya, masinyal na yan, sa baka pa na yan, na pasalo na ining imahin, para daraw na sa pagoda, asin pag naisangkay na sa pagoda, imahin, iraman niya ng sinyal, na mapo nagkatagasubayang pulang possession ng sa salo. Si Archbishop Terona yaon dyan mismo, Radyoman June? Talagyan na dyan, Manet. Si Archbishop Terona yaon mismo dyan? Dahil kung gaya mo kopya dyan, Manet, nag-aaral ko dito ang signal. Okay. Yung monitor kaya. Sige. Okay. Anyway, mabalos Radyoman June. Kung may mga update pa dyan, mag-shout out ka na lang. Tagani may paabot sa mga parantabay da. Sige lang, Radyo Manet, monitor lang ako anytime na igualing lang sa coverage. Naka-monitor ako, tambay lang ako digdi, anytime na ako na mapabot kita ng report. Okay, mabalos na maray Radyoman June. Si Radyoman June, yaon po dyan sa likodan sinda kan pagoda ni Ina, ang grupo kan Philippine Coast Guard Auxiliary Brigade. Sinman ni Bapa mga katuwang. Kabali po dyan ang Philippine Coast Guard, si ni Bapa. Nakaantabay lang sinda dyan sa likodan kan pagoda kan sa tuyang mahal na Ina. Kabali po dyan ang Maritime Police. Na yun mina-secure kan fluvial procession ngunyan pong pagkahapon. Baka nga ko mga 4:35 magpuuna po ang sakay kina o ang fluvial procession, and along the way may mga pagiriba kitang mapaabot man kan mga reports. Yaon mag-raray sinda Radyoman GI, Radyoman Paul, Radyoman Kevin, and Radyoman Manny. Naka-standby na po yan sa nagkakapara mga tulay na aagihan ang irarom
kan pagodang may dara ki Nuestra Señora de Peña Francia asinman sa imahen kan sa tuya pong Divino Rostro. An pagilid tigibong nagilid kan Naga River na nariprapa na po asin may mga railings aros mapanonaman kan mga devotos mga madalan sa pag-agi kan fluvial procession aban-aban sa na mga kasama sa good na maihatod sa sayang harong sa Peña Francia Basilica an sa tuya pong namumutan na ina si Nuestra Señora de Peña Francia. Yan po ang balik culmination kan sarong siman ng kasiributan ta sa pag-celebrar kan sayang kafiestahan. Si Seng nasa linya, Radyoman Ray, paki-check daw sa mga pagiriba. Kung si Seng naka-standby dyan, si mga yao na dyan sa mga tulay. Ang banal na misa palan na papanginutan po ni Cardinal Advincula Jr. mga kasama sa indo pong mahihinanyog live digdi sa DWNX FM asin man AM nagaparam kita kasubago ki Father Louis Oxiano nag-Executive Director kan Caceres Commission on Communication CCCOM taga di pong maipahinanyog ang bilog na misa dyan sa Basilica. Si Radyoman Grace nasa linya, abar daw. Radyoman Grace, go ahead. Go ahead, Radyoman Grace. Radyoman Grace? Radyo Maned. Radyoman Jun, go ahead. Okay, yun na. Radyo Maned, tapos na si seremonya. Mayroon na si Arsobispo. Nagkasakay na siya sa pagoda. Yung sunod na, ining magsakay kanimay ni Ina. Yan na. Pero ang pepos pa lang, alis sa dalugan, ikatabangan sa kapadayan, ayun po ang exclusive na nagpapasan kanimahin ni Ina. Pinag-download na siya, balawin-luwin sa pagoda. Kasabay ganiyan, pagkantakan Senatan Lusuene, Radyoman Ed, hindi, nag-aalingan ng entero. Kanaling banda, may banda digdi na carry kami sa salog. May sa masidebing pinag-isukaya na baroto. Kaya masidebing dyan nagpapatugtog, maging naman rin pag-dalugon. And ang mga paradlan, Radyoman Ed, nagawa magayaway kasi na mga panyo, kadaklan mga panyong puti. Sa talagan ba hilingo, bilang pag-rukyaw, pagsabi o pag-rukyaw na anila, ano dyan, ibabalik na sa sayang istaran dyan sa Basilica Minore. Igmamount na po mga kasama, animahin, okay na, ariglado na, naka-mount na duman sa sayang andas. Hindi kaya Radyo Maned, pag hanggang position, tiga tanggal tanda. Kaya idinganin sa pagoda, ikaw na digdining nag-aalat na itong altar baga. Andas. Babalyuhan. Madaliw lang, pero automatic madali. May kapadayanan minadara na kaiyan dyan sa pagoda. Yes, naka-ikot na sa Radyo Maned. Reglado na, nag-signal na, iling mga namamahala sa pagoda, na makapunan kita kan prosesyon, hindi sa salot ng naga. Asin, pinagsasabihan na, ano pa lang, sino pa lang itong pinugulo na yan, tatanggalin ka muna. Tatanggalin na muna si Tulay na pinagaragihan kang gabos na malagula digdi sa pagoda. Ayan itong mga talakula na lubis, tatanggal naman sa mga tauhan sa Philippine Coast and Auxiliary. Actualmente, ining lugar na ni Radyo Maned, ining konsulay ano mamahalat talaga rin, yung mga miyembros ng PCGA. Philippine Coast Guard Auxiliary, si grupo nindo, Radyoman Jun. Oo, tindahan exclusive na lang mamahala ka yan, pagtanggal kang tulay, pagtanggal kang lubis, tindahan malakapo ka yan. Kaya pag nahili mo na yun yung matawan kang PCGA na marayo na dyan, abot sabihin ko yan, maabansin ang pagoda. Anong pwede magpalyo pang iba. Okay. Tanggal na si tulay. So amay ang amay ang fluvial procession ngunyan, Radyoman Jun. Tama, Radyo Maned, ibig sabihin ko, alas 4:32. Oo, alas 4:32 mananggad. Alas 4:32. Yan. Bakit madali ang pagtanggal kayo ng ining improvised na tulay, itong pinagagihan, kaya naglulat sa pagoda, kaya hinay-hinay lang, goy-goy lang. And ining mga parasagwan, nagahalap, kan go signal,
na sinda magsagwana na dapat kaya synchronize ang hero. Araw mo, magabat ini radyo nila ng pagoda. Iyo. Pirang gato siling mga yaon digdi sa pagoda. Dapat ang pagsagwan. Sabay-sabay. Oo. Oo, may kaman, dapat. May kaman. Dahil ko lang sigurado kung magkakadalugan na ining banda, makusog na maray. Makusog na maray ang tanong. Tapos may, okay. Sige. Nagtataram na. Nagtataram na sa mikropono. Yun na. Okay na. Lago signal na. Sabay-sabay na po na nagsasagwan ang mga mayrones. Hindi ba na rin? Okay, kaya naguro pa ang mga tao bilang tanda ng selebrasyon na sa tuyang tuwang imahin, laon ang imahin nila. Lulugod ka sa pagoda, nag-aabante na po niya paluay-luay. Kami man, nag-aabante naman, ini mga nag-aabante nila sa seguridad. So, alas 4:34, Radyoman June, naghiro na ang pagoda pa abante, paluway-luway. Tama, Radyo Maned. Magiging naman sa Pilipinon, magiging ng panahon, maliwanag ang kapalibutan, hindi sa araw kan sabi niya, kasi mga nag-iba sa posisyon, nagtarotang na mga karoligo, kasi masiguro kasi ang mga pagtuhod, yan ang tradisyon. At kanapos kan kapagalan sa mga sa posisyon, pag-aling kan sinalaman ang bida, hindi sa salog, tarat-talong sa salog. Nag-stasyon. Okay. So nagabante na po ang pagodang nalulunada ni Nuestra Señora de Peña Francia Sidman Divino Rostro sa Relunyamo. Mga alas 4:34 naghiro po ang pagoda pa abante habang ang mga voyadores na nasa dakul na mga baroto haro sabay-sabay naman po na nagsasagwan. Radyoman June? Radyo Maned and abante. Radyoman June? Okay. Radyo Maned and African Global Possession. Yung nakabante. Oras lang kayo. Dahil ako ba dyan, Radyo Maned sa may tungod and tulay kang iban. Marikas. Oo. Marikas sa maray. Talagang mayong problema pag-abot sa water level sa Naga River. Ayaw problema, Radyo Maned sa water level. Iyo, pigihiling ko mananggad ang mga baroto kaskaso. Oo, iyo. Iwa ka na dyan yung... May monitor kita digdi. Yes, uy! Grabe kang tulay. Hindi pa lang sa may dinagaan na kami. Mga tulang, mga kasama, Radyo Maned. Mas kada ako bigyan mga pradala. Aha. Dusok ang tigibong nagilid ka Naga River. Tusok na at lagi, garaon digdi sa may France. Hindi pa lang sa may mga may parang yung mga aki lutan perinanda itong Paano, Radyoman June, paano pala ng pagoda, Kadakol-dakol. Oo, pero ining mga nakarulunad, anas naka life vest. Oo. Si mga pigatawanan nin lugar na makalunad naka life vest. Oo. Okay. Standby, Radyoman June. Si Seng nasa linya. Si Radyoman Manny. Radyoman Manny, go ahead. Adjust ka man in location mo tangani mas maging clear ang signal. Go ahead. Sige, go ahead. Radyo Maned, Yan. kita sa patikan na Panganiban bridge sa mga oras na ini. Nag-agi na si mga naguguyod po sa pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia nagkukururahaw digdi. Kalikod ka na sa tuyang ginigimong coverage ko yan. Magayon hilingon ang iba sa rabay-sabay. Natatanaw mo na dyan ang pagoda, Manny? Dahil pa, tabi Radyo Maned, digdi mismo sa painitan, napatikan na Panganiban Bridge na sa tuyang location. Naglipat kita yaon naman dumaan si Radyo Man June para sa pagbabakan
pagpuon kan. Okay. So, yaong ka sa Delfin Rosales Bridge or Panganiban Bridge, Radyoman Manny. Ayo, dahil napig papalaw ka na gayon nila. Pero ano na ha, padangadang na dyan ang pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Correct. Talagang sa mga oras na ini, nagkapira ng paroto ang nagaging manibaybang kulay ang sa tuya pong mga devotos ang sa tuyang mga buyador sa mga panahon na ini ang yellow, green, blue atin may white na uniforme sa mga oras na ini. Aram mo, Radyoman Manny, may mga kababayan kita na nasa harayong nasyon, arukan Dubai, Saudi Arabia, nagdadalan via live streaming niya to. Arug ki Merly Villamina Almazar, nagdadalan via live streaming mantang yaon duman sa Dubai. Correct. Magalilingon ta halos gabos na po nga kan arug kay ning aktibidad. Nagkukurunahaw na. Iba na meron. O, natatanaw mo na, Manny? Negative pa. Dahil pa? Radyoman Ed. Haranina. Sabi sa location ko sa Panganiban Bridge sa mga oras na ini. And may nagtawag na mismo rin sa may rarong kan tulay. Ikaragapan po kan Philippine Coast Guard sa mga oras na ini. Pero nagtawag ang tendang baroto sabi Radyoman Ed. Nagralagoy. Si mga tagwan naglalataw-lataw sa ngunyan. Pero tignatrabangan nila na maiyawat dumampo sa sasakyan sa mga autoridad. May nagrulok sa aniba baday sa tawag maglamay yun sabi Radyoman Ed na pwedeng ikabala sa mga oras na ini kan fluvial procession. Yaon na dyan ang pagoda sa may Delfin Rosales Bridge. Nakabalyo ako kan tulay dahil sa pananatanaw dito sa location. Yaon na dyan, Radyoman Manny. Correct. Yan, nabala lang sa team nagkataob na baroto, nagbalagbag ining pong asosasyon kan Philippine Coast Guard para agapan ining mga nagsataragwan na nagtaoban sa isang bangka. Pero ang mayoriya panagos man sa pagsagwan tabi Radyoman Ed para mabutol po ining iandas ini pong paguda ali po sa location. Ligitin pa sa area ko. Okay. Sige. So yan lang. Ano, itong gabos na mga luran kaya itong nagtaob na baroto, safe na? Iba gang pinagalan pig lunad na sabi Radyoman Ed gang pig sisaro pig first aid sa mga oras na ini. Okay. So yan mo na hanapon tayo ibang location ka mga pagriba ali sa Panganiban Bridge. Ako po si Radyoman Manny Basa Tatak Arimen. Salamat sa imo, Radyoman Manny. Hali po dyan sa sayang location sa may Delfin Rosales Bridge. Ang dating Panganiban Bridge mga kasama. Ano oras ngunyan, iguala lang kita ni na solamente 18 minutos na natatada antas magalas 5 din pagkahapon. Padagos po kamo nagantabay sa live coverage kan DWNX FM 91.1 asinman kan AM 1296 sa 2022 Fluvial Procession mga kasama. Nagpapadagos po ang Sakay Kiina sa Naga River. Abardaw ilaugtaan report ni Radyoman Paul Santos. Radyoman Paul, go ahead. Morning, good afternoon, Radyoman Ed. Siriman sa mga parantabay. Ayos ang signal ko dito sa tulay kang magsaysay. Aha, yaong ka dyan sa tulay kan magsaysay, yaong ka dyan mismo sa pinaka-ibabaw kan tulay. Nasa ibabaw kang tulay, nasa tahaw kang tulay, Radyoman Ed. So talagang taratanawan mo ang pagdangadang dyan kan pagoda?
Para mo bago mag-abot digi sa may tulay kang magsaysay, may kurbadang porsyon radyo man Aha. sa may pagultanan kang Iyan ang ultimong tulay na lalampasan kan pagoda. Ang tulay kan magsaysay. Tama ka dyan, Radyo Man Ed. And sa mga oras na ini, wala to. Halos sa paano na mag-ibong-ibong ng mga riprap and railings kaining magsaysay and dayangdang. Pero may narasa ako medyo maipis ang tao mananggali kumpara kang mga nakaaging taon. And sa pa sa na-obserbaran ta sa report ba sa bago ni Radyo Man Jun. Ako, Radyo Man Ed, 4 na beses na kitang nakapag-sakay sa pagoda. Medyo amay ko niyan kumpara kang... Iyo, amay talaga. Saka mayong problema sa sa water level sa salog. Correct. Malata di yung ani halos mahiling mo lang mga nagkakararigos na mga api lubod. Tibaad nga niya ako before pang mag-alas 6 makabot na dyan sa landing site sa may Basilica an pagoda. Sa iling ko, Radyo Manet, araw din kayo ng obserbaran ta. Ang pinaka ano nga ni pag sa programa, 1 hour and 30 minutes. Mag-apo na alas 5 ngayang fluvial, tapos 6:30 ang misa sa Basilica Minor. Nakahali si pagoda alas 4:34 pa sana. So, ama yan kung tutuuson. Tigi sa location ta ko niyan, ang mga miyembros kang PNP, Sinibang Augmentation Force, Radyo Man Ed, mga force multiplier, nakabantay digi sa may gate kang tulay. Digi ang location ta, or itong may bridge pass, pwede magdalan digi. Alagad kung civilian kumbaga at bawal kang magdalan, maagi ka lang sa tulay. So talagang lilimitaran ang mga paradalan digi sa tulay, sa gabos na tulay digi sa Ciudad Dinaga. And tinutugutan sila pwede magbaba digi sa mga railings or sa may riprap, pwede sila magdalan dyan. Kung inuun mo, medyo manipis talaga, unlike itong mga nakaaging taon, ang tao Radyo Man Ed. Pero ining location ko, atubang digi sa may Peña Francia and Dayangdang. Pero pag nagatubang ka duman sa may San Felipe, tapos digi sa may gilid kang Palatas, kada ako Radyo Man Ed, halos suruso walang mga tao, digi mag-ibong-ibong na gilid. Yun ang sitwasyon mo dyan digi sa area. Aram mo Radyo Man Jun, Radyo Man Paul, habang mga kababayan ta nakakadalan live kan fluvial ngunyan, ano? Igo kita rin mga devotos na nasa ibang nasyon pa. Live streaming niya to kaining fluvial procession mantang yaon duman sa nasyon kan Hong Kong. Ate Baby Vargas. Happy fiesta sa imo. Happy fiesta sa mga kababayan na nasa abroad. Karoon na dyan sa iling ko nagdadalan si Radyo Man Elmer Abad. Yan, si Radyo Man Elmer Abad na nasa nasyon kan Australia. Tama ka dyan, Radyo Man Ed. Kaya, 2 hours advance ata kita sa Australia, Radyo Man Ed. Kaya hapon naman duman sa Australia. So, maray na hapon ka, Radyo Man Elmer Abad. Itong naunang bitin na Radyo Man Grace, talagang bastante diligdiyo ang mga miyembros kang kapupulisan or security. Ining mga helicopter, ikot na lang ikot dito sa taas, Radyo Man Ed. Parte ni kang pag-monitor kang seguridad. So, yan ang sitwasyon Radyo Man Ed. Okay, sige. Ang kung anong magiging sistema o sitwasyon, dito po sa area kang Magsaysay Bridge, pag-agi kang fluvial procession. Alis Alwas, Radyo Man Paul Santos, Tatak Powerman. Salamat sa imo Radyo Man Paul Santos, naka-standby duman sa tulay kan Magsaysay. Maagi man dyan sa tulay kan Colgante an pagoda. Si Sengyaon sa may area kan Colgante, si Radyo Man Kevin o Radyo Man Manny ang nasa linya. Si Radyo Man Manny, abar daw. Si Radyo Man Manny, go ahead. Abalo sa Radyo Man Ed, nakaagi na, nasa perang metros na halidig sa tulay ka na Panganiban na bridge, pero subago biglang nakatawang atensyon sabi Radyo Man Ed, biglang pagkabahura sa gilid ka na talog sa tungod mismo kan Panganiban na bridge, nagsangat po inutan o orihan na parte kan pagoda na abalang kadikit, pero uli kan na mga boyador na binira pagilid po nga rin makatahaw giraray na pagoda, naging magayon giraray ang dalagan. Sa ngunyan
pirang minutos na nagkahali na po din sa area kan. Nakalampas na sa Delphine Rosales Bridge, Manny. Kaya dumanayan sa may Colgante Tabi Radyo Maned, abangan kan mga pagkilipan. So, naging ariglado at nagkurungaw Tobago at sa mga kababayan na napungaw po kan kaning okasyon Trivial Possession 2022 dito po sa area kan Sierra Dinaga. Ali sa Panganiban, please, ako po si Radyoman Manibasa, Tatap, Arimen. Salamat sa imo Radyoman Manibasa sa imong dagdag na report. Si Radyoman Kevin siguro naka-standby sa Colgante Berdaw, ramon tan sitwasyon diyan sa may Tulaykan Colgante sa paagi ni Radyoman Kevin Alba. Radyoman Kevin. Location sa kan Barangay San Francisco. Sa may ano ka, diyan ka sa may Barangay Hall kan San Francisco. Okay. Kapitan ni Kapitan na mga-press safety. Sa po yung mga pag-iribahin, naagi pa lang sa kuya, ini yung pagoda. Kasi sa kailangan ni Senior Stephen Orozco, at si Senior Divine Francia. Araw kan dati, tabi Radyo Maned, may mga nasa inutan kan na pagoda kan ila. Asin sa Uriel Maninda, iyumanan mga salit na panggapon sa iyan sakay iningat sa kuya mga devoto na nakasulot man kan sa indang mga uniforme. And nailitan na okay man na dalagan kan fluvial possession, pinagkasasabat kan mga debotong yawan ikisa na riprap na kapag pwesto. May padikit-dikit na talagang di nakakatiyo sa init kan na panahon ay talagang nagkakarigos na sabi Radyo Maned ikisa Naga River. And so far, yaw man lang sila sa gilid and di sila pwedeng magkahaw na nga nila di makaulang kay di sa fluvial possession. Nasiko na tabi Radyo Maned, ini yung pagoda ni Ina and approaching na dyan sa partay kan Colgante Bridge. Medyo marikas-rikas ini yung pag inang Peña Francia. Kamusta ang pagmati na nakagi na po si inang Peña Francia sa tengong lugar? Sa kuya po, bilang ang barangay, ako lang pagpasalamat at sinabiyaya na itinataw sa tuyang ina sa mga dibutos po kana sa tuyang inang direct sa Peña Francia. Pagpasalamat pong maray sa pag-observar ko po, mas sakay bugang kantao. Pag-monitor ko po sa kasagong pag-iriba, partikulo sa mga talot. May man po insidente o ano man po mga nangyaring mga problema. Nailing ka po muna na sa kasaklang kantao, talaga din sobrang bugang tao. Yaw lang po kaya sa pagkasalaro at yaw lang po kaya sa tanda nga diskusyon pagtubutli ng Peña Francia. Natin siya sa po, sa kapos na sa Kapikol, partikulo sa Kanaga. Yan, si Kapitan Efren, di po maseno. Ayun, sabi Radyo Maned, pasikunay di sa Pakurbada. Approaching na, sabi Kapitan, dyan sa Colgante. 200 meters na lang, sabi Radyo Maned. Pasiri na dyan sa Portecan. Colgante Bridge. May istoryang Tulaykan Colgante kan taon 1972. Radyoman Kevin. Dahil ka pamundag ka yan. Sabi SSDS, sabi Kapitan, 50 taon ng anibersaryo, sabi Radyo Maned, sa Colgante. Sabi ni Kapitan, pagkagi dyan sa Colgante, posible na temporaryo magkapundo, sa kanina mag-aalay man nila. Pangadjion. Sa mga naging biktima kan pag-collapse kan Tulaykan Colgante 1972. Sabi Radyo Maned. So yan, nailinta. Yaman giraray ko sa likod yan na pagoda na kasaro-saro na bagang mga bangkang dimotor tabi Radyo Maned. Kasi may sali-sali sa rusanaan na lunas. May mga nagkakapiraman talaga na experience at kita ba tabi Radyo Maned sa pagoda na pinagkatutugutan na makalunas yan ang babae. Pero kung gusto mo mag-ayon sa fluvial
na sana sinagagi sa tuyang bangka tabi Radyo Maned. Anas na pasiko din naman ta nagsisiko ning pagoda na ina nahiling ta na mas dakol nag-aabay na Peña magsaysay. Muna tabi Radyo Maned ang pinaka-latest na sitwasyon ng sa Pagtaykan na San Francisco. Radyo Man Kevin Alba, Tatak, Arman. Salamat sa imo Radyoman Kevin Alba. Hali po dyan sa Barangay Hall kan San Francisco. Nagagi na po dyan ang pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Approaching Colgante Bridge na po sa mga panahon na ini. Happy Fiesta man, asin na maugmang pagantabay ki Domingo. Ang sabi niya Sir Ed, ang mga pagadjion kan kadaklan, kinang Peña Francia, ang marahay sa mga kahilangan. Iyo man ang hagad ko na marahay man. Sa ngaran ni Jesus, ni Jesucristo, mararahay kita gabos. Happy Fiesta, Viva la Virgen. Ali po yan ki Domingo. Abutan tanin na happy fiesta ang gabos na mga kababayan niya to urog na si mga nagdalalan via live streaming kan DWNX. Digdi po sa 2022 live coverage sa Fluvial Procession mga kasama. Naantabayanan po sa FM band 91.1 DWNX asin man sa 1296 DWNX AM band. Probaranda daw kung clear pa ang signal ni Radyoman June Oreliosa dyan sa rubber boat na sayang nalulunadan sa team kan Philippine Coast Guard Auxiliary. I-try ta lang, Radyoman June. Radyoman Ed. Go ahead, Radyoman June. Radyoman June. Okay, medyo hadapan signal. Go ahead. Okay, si Radyoman Jun kaya nasa nasa Salug, nasa Naga River, nakasunod sinda sa pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Si Sen kaibanan ta na yaon dyan sa may area kan Tulay, kan Colgante. Tas si Radyoman Paul naka-standby dyan sa may Tulay kan Magsaysay. Kaskas po an sakay kiinaangon yan. Alas 4:34 naghali dyan sa Danlugan sa may Tulay kan Tabuco. Asin sa mga oras na hindi na ipangani na alas 5 approaching Paganiban, approaching Colgante Bridge na mga kasama an pagoda kan sa tuya pong mahal na ina. Inawag niya to asin na balikan si Radyoman Paul Santos. Radyoman Paul. Radyoman Ed, yan. Yawan na dito ang mga kabuhan kang Coast Guard sa may area kang Magsaysay. Pinapagilid na Radyoman Ed. Pinapagilid na ining mga aki na kadaklan yuman lang ang nagkakararigos digdi sa salog. So, buta sabihin, karanina ang pinapapayo kang Fluvial Procession digdi sa may area ang ining Radyoman Ed. Kung ilungan mo ang sitwasyon, nainutan kung ang dating ganyan gawin martial kumbaga sindang nag-aalaw, nagpapahali ganing mga aki o ining mga nagkakararigo sa salog. Pero mayo lamang nadadamog ining mga aki na yaw manggiraray, kakararigo sa manggiraray Radyoman Ed digdi sa area. So, lilimitaran na po ang nag-aagi digdi sa Tulay kang Magsaysay. Bawal nang mag-standby digdi sa sahaw, papagilid na Radyoman Ed. And pag nag-agi ning Fluvial Procession, mas kukontrolo ninda ang pigya dili kayan
iyo ang magdagsang mga tao di sa tao kang tulay. So aro kaya ng sitwasyon mo niyan. Mantang babantay digyo sa palibot mga soldados, mga miyembros ng Philippine Army, as in Philippine National Police at ibang mga force multipliers. So kung ilon mo ani kung mag-agin amay digdi radyo manet, ibang maging ladawan kadto sa ngunyan na medyo amay pa. Dati pag nag-aagyan digdi sa tulay, ano yan na medyo diklom na tapos pag nagsinding kandila, magilingon na nagliliwanag uli ka mga kandila. So yan, bago manet, alat-alaton tala sala, basta sa ngunyan, minailing na kita mga kabuan kang Philippine Coast Guard na nagpapahali kining mga nasa tahaw, kang salog, nagkakanarigos, uli kining fluvial procession. Alin sa location, bago manet, back to you. Mabalusay mo Radyo Man Paul Santos pigiling tayong video kan simbahan an pagoda kan sa tuyepong mahal na ina medyo na stuck up dyan sa may approaching tulay kan Colgante. Igo nga din nagkaperang voyadores na nagladup tagaro may pig regular sa irarum siguro may nasagyadan pero sa ngunyan luway-luway na pong nag-abante an pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia tibad clear an signal ni Radyo Man June i-try ta lang dyan sa Naga River mismo sa likodan lang kan pagoda Radyo Man June day maka-penetrate an signal okay. Naka agi na Radyo Man Ray dyan sa may area kan Colgante marikas talaga ang sakay kiina angon yan gigiling tapoy ning video kasabago medyo na balang nin pirang minutos lang ito pong pagoda pero ngunyan smooth na naman ang pag sail kay ni pong pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Nasa inutan iyo po mismo si Archbishop Terona. Yan. Habang nag-abanti po ang pagoda, si Archbishop Terona asin man an iba pa mga kapadean, iba pang official kan simbahan na yaon sa pagoda kumbaga nagbibindisyon man digdi po sa nag-recognize digdi sa mga devotos na yaon po sa tig-ibong na gilid kan Naga River mga kasama. Yan. Sige-sige na po anabante kan pagoda. Siguro mga pirang minutos na lang baka matanaw na ini ni Radyo Man Paul Santos dyan sa may tulay kan Magsaysay. Oras ngunyan magkakasama 2 minutos na magalampas po ang alas 5 nin pagkahapon. Happy Fiesta man ki June M. Ibatan asin man ki Salve Nunez na nakantabay via live streaming and siri man ki Gerald nga yan nakantabay man sa nagapadagos niya itong live coverage digi po sa 2022 Fluvial Procession mga kasama. Pagkatapos na makabot po dyan sa Basilica ang mga imahen magkakaigwa na po nin pagmisa dyan papanginotan ni Cardinal Jose
Advincula Jr. Okay. Aber daw si Radyoman Paul nasa tulay kan magsaysay, balikan ta Radyoman Paul. Radyoman Ed, kuya na, ang pinaka-enot na bangkero na nagsasaguan na nagbubutong dito sa pagoda si Divino Rostro and Radyoman Ed. Yan na mismo, digyo sa may approaching na Dangog-dangog kwan kuraho kan mga tao dyan. Viva la Virgen! Viva! Yan nga dyan ang kuraho, Radyoman Ed. So, halos one lane lang ining mga bangkeroan Radyoman Ed na nagbubutong. And sa lampang bangkero, Kaskas-an Saragwanan, Radyoman Paul. kaskas ang Saragwanan, pero ini kaya pag nagsabing pundo, yan, dapat mahiling ninda ang nasa likod ninda Radyoman Ed. Kang nag-iiba ako sa pagoda o dito sa Fluvial Procession, saros na encounter mo yung problema, pero kumunsan ako nang pita mo ko sa bago dyan sa Colgante Bridge. Ang Colgante medyo hababa, tapos may talagang... Yung may gasang pati dyan. Pero medyo talagang may ano dyan. Ito ba ng tatara mo nagkaroon may sumpa ngayong lugar. Pero day man. Nagkakaiguaning problema or minsan yung problema. Pero pa, in kurbada digyo sa may Dayangdang and Peña Francia, digyo din kami nagagitati-rati, nagkakaiguaning problema. Igwaning ano dyan, may portion dyan ang Naga River na medyo hayapit. Correct, tama ka dyan, Radyoman Ed. Even ining irarom kang tuloy kang magsaysay, hayapit ni Radyoman Ed. Igwadigting itong may mga dumping papagay itong pinagdraga digdi sa Tahaw, yan digdi sa gilid. Malat dawa sa gilid, may mga nakatirindog itong mga tulay. Uya, paspas ang Saragwanan, Radyoman Ed. Habang nagsisiriwag, ining mga tao sa gilid at sinagkukururaw ng Viva la Virgen. Viva! Ayos, mag-iyon ng pagilingon, Radyoman Ed, ang mga nagsasaragwan, lalo na yung mga naka-uniforme ng puti, sarapay-sabay pati pag-sagwan. Dito alam kong mga taga sa ining lugar, pero sinda may mga lubit mananggad ang lambang bangkero or bangkeroan, may lubit ni at sinda nga niyang nagpuputong digyo po sa pagoda. So before 6 o'clock garo, Radyoman Paul, yaw na ni sa landing site. Masyado pang amay Radyoman Ed, mabilis ning fluvial procession ni Radyoman Ed. Observaran ta talagang nakamag-iring yan. Kung ikaw yung para kami nakaaging na mga fluvial procession, medyo itong suway-suway baga ang mga bangkerohan. Ngunyan mas organized. Organized and maintain ninda na one lane lang, one file lang ining sistema dito Radyoman Ed. Kaya mag-ilingon dito sa taas kang tuloy kang magsaysay. Yan, pinabara sa mga pasaway na mga aki dito sa gilid kasalog yung mga nagsasaragwan. Habang nagkukururaw ni Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, ining mga tao dito, daogunta. Yan ang kurahaw ka mga tao dito, Radyoman Ed. Iyo, dangog-dangog. Kaya yan po, halos dahil din Radyoman Ed, pinatos na mga parabangkero ang mga nahiling tango niyan, na puwerte ang pasero sa Raguan, mantang yan, tigdi sa may katahawin na siguro ini, igwaman nagkakataring nakasuway sa tali or pang nagtukutan sa bangkero. Pero sinda, color coding Radyoman Ed. Igwang mga barotong parariyang kulay, pero ang uniforme ninda, igwang naka dark blue, igwang naka gray, igwang naka peach, may puti, may green, may yellow, may white, may nakapula. So, color coding. Kaya kung nilingon mo, magayunin nilingon dito sa taas Radyoman Ed, ining mga nagbubutong na mga parabangkero dito po sa pagoda. Dito pa nahihiling ang pagoda Radyoman Ed, solamente mga bangkero ang pang nahihiling tao niyan and nagsasaragwan. Duro-diretso man ng sagwan Radyoman Ed, halos mayo maning sabi kayo kaulangan pag-abot sa pagbutong ninda dito sa pagoda. Sa may kurbada area, dakol din kitang nahihiling ng mga tao, nahihiling kang nagkakaraway, yan, nagkakaraway na ng mga puting panyo dito sa area sa Radyoman Ed. Tawa na nga ni mayo pa man ang pagoda. Matindi. Nakakagirabo liwat Radyoman Ed, pero nagbabalik tong experience na kato na nakakagirabo pag kada ako ng mga tawang nagkukururahaw and kada ako ng mga tawang talagang nag-aabang sa pagoda. So
So, digdi sa may katahawin na kaning pagoda, ano na ni, bako ng sarong linya kundi patura na. Pero padua-dua iba, dua saro. Yan. Pero nami-maintain mangyarari ang diretso lang na flow. Kaya nyo pong nagabubutong na pagoda. So, may mga ano lang digdi, ninganing nagkakararigos ng mga aki. Kung bira sa sinakasubago patik para sa raway kang mga kabuan kang Coast Guard. Pero talagang dahil nagpapapugoy ng mga aki digdi radyo man ed. Bigla sisiriwagan ninyo tubig inyo pong mga parabanggero digdi. Habang nag-aagi digdi sa iraram kang tulay kang magsaysay radyo man ed. Habang nag-aabanti, nagdadakol naman ng mga parabanggero na hiling sa digdi. Aban-aban kayan matatanaw mo na ang pagoda, Radyoman Paul. Pero dakol talaga ni. Magiging paggilingan talaga na iba-iba kulay ko. Oo. May mga naka-asul, may mga nakapula, may mga nakaputi, may mga naka-yellow. Correct. Tama ka dyan. Digdi sa palibot, igo naman mga nagsisimbi ng kandila. Siguro kasabay na dyan ang pagpamibig ang ibang mga deboto na presente digdi mo niyan. Ang iba man nakatusok ang kandila digdi sa mga sa gilid ng kiling sa Lugradyo Maned. Tungaling mga taga nagikitig sa rarom kang pagtraga kining tulang ining salog kang Siyudinaga. So yan, ang sitwasyon digdi mo niyan sa mga oras na ini, ang tao talagang kaka-penetrate sa tulay Radyo Maned. Yes. Guardiado, bantay sarado. So nakakaduho lang sinda dyan sa may pigpuro kang tulay. Alagad ang sarusay na expect nga ni after kaning mag-agi dito ang pagoda. Sertong madagsa, maruso ang tao. Pasili sa may area kang basilika. Sigurado yan, Radyoman Paul. Yan. Matindi. Si sa imong lunodan, sa imong na iparada. Pero may ipit to Radyo Maned. Ina-expect ko lang may ipit to. Kung talanganin na makahalip. Saan kang area nagparada? Hindi lang dito sa may magsaysay area. Magsaysay area. Pero kung luwas ka duman sa itong barikadahan na, itong bugtakan ng barrier, pwede kang mag-agi duman sa may pasiring baga sa Naga City Science High School. Kasi sa ayaw na ayaw lang ko dito sa may ako sa Radyo Maned. Kaya sailing ko mahipit kita ka rin niya rusukang taong yan. So yan, kasi bago nag-atras dikit si mga para pangkero Radyo Maned. Tapos nag-abante na naman. Ganyan, halos sa 30 ang kururawan para saan Radyo Maned. Pero harani na. Madali na makabot dyan sa tulay kan magsaysay. Oo, pero dahil ko pa nahihiling sa may kurbadang portion, dahil ko pa nahihiling ang pagod. Kaya sailing ko pero dire-diretso lang ang paghila kay ning mga parabangkero Radyo Maned. Magian Radyoman Paul an flow kan fluvial ngunya kan sakay. Mas organisado ining mga baroto pagkatapos si talagang level kan tubig. Tama ka dyan Radyo Maned. So yun actually yung pinaka-importante ang level kang tubig. Kung ayos ang areglado ang level kang tubig, ang iba dyan terming nasa tahaw lang dahil sila makasa sa gilid sa pwedeng problema. Grabe ang kururao di kita pero ang parataan. Nakantabay man sa tuya sa live coverage ta si Alma Agripa from Cavite and si Zet Gisik nakaantabay man and si Tenel Hamura. Yan, nakantabay sa Tatuya. Langunyan po ang fluvial possession o ang katahawin na mga parabanggero nagbubutong sa pagoda. Yaw na digyo sa may tulay kang magsaysay Radyo Maned. Pero data pa nahihiling ang pinakapagoda na pigdulunada ni Divino Rostro asin ni Our Lady of Danya Francia. So, solamente mga parabangkerong pagkadakol-dakol Radyo Maned. Ini gikan talaga ni sa manlaylay na mga banwaan gikan sa manlaylay na banwaan, gikan sa manlaylay na probinsya, paulang dikit sa Pansur, gikan sa iba pa mga probinsya ng Rayon. So, talagang nagpaparticipar taon-taon pagkada may fluvial possession. So, ang naging eksena na lang dito Radyo Maned, yun na ning mga parabasa na mga nagkapararigos-digis sa salog kang Naga o digis sa salog kang tulay kang magsaysay. Yun lang yung naging eksena dito nakikisabayan sa
kururahaw, pambira. Mga pasaway ka na ko mga aki. Kaya naman Kumusta ang crowd diyan? Radyoman na Paul sa tigibong na parte kan riprap along Magsaysay Bridge. Mayong bakante radyo man di nang malaladawan mo na talagang gabus okupado. Pero ito nga ning sabi ko, kang nakagi, pero medyo maimpis si tao niyan. Saka mga nakagi talagang gusto ko yung mga riprap sa radyo man pero ngunyan, medyo may lugar na may mailing ka sa likod, pwede pang tingtungtungan, pero maying bakante. Maying bakante rin sa ito bang mga riprap. Yan, ining saro, nag-atras naman, ining perang grower, ining tulong paruto, patras naman, ang ruta ninda, di ko arap pa tayo ni, siguro naputol ining lubid, iilawon ining, baka may ilawon sinda. Di ko pa matanaw, radyo manet, di pa rin di matanaw sa tuloy kong magsaysay. Baka sarong kurbada pa, no? Oo, baka. Medyo pa letter S ang agi ng radyo manet. Pero kadakol na niya, alas tayo ko na mabilang kung perang bangkeran ining nag-aagi di sa tuyang mo niyan. Naputol, kaya man pala nagbabalik ang iba. Takong napuputulan ang lubid, karabitan yan tarakinan yan. Sipon mo ang lubid na gamit, hindi pa kung tansi o itong remorke ni radyo manet, itong darakulang yan. Itong gibo sa abaka? Remorke bako man, gibo sa tamsi ang remorke or gibo sa pero yan, gibo sa nylon? Nylon yan, sa nylon. Pero makapal ni radyo manet. Matindi ho yan tinali na garuman lang rin ito bagang trend na kinulit. Tapos once na mga konekta, diretso naman. Diretso ang butong kayan. Pambira. Kukururaw din habang sa Saraguan. Digdig kaya dapat may nagtitimon. Dapat igoriting garo pinaka-kapitan radyo malit. Kung sa'yo na sagwan sa wala, sagwan sa tuo. Para maibitaran nining pagparanggaan ng dadiki sa habang nagdadakol or habang naghahaloy, nagdadakol ni mga parabangkero di radyo manet, and dini nagsusurusuhan na duman sa may landing site. Usually nagigiro ni dyan radyo manet pagyaw ng pagoda. Ang iba naman talagang maduman pa sa may pinaka-inutan o nagpasgat sa may landing site na maray para lang makabelo ang pagoda. So dakol pa talaga radyo malit. Dahita po matanawan ng pagoda mo niyan. Dakol ini pong nag-iribaditiyo. Siguro lagpas ng 200 na ining nag-aragi di isa sa tuyang mo niyan. At manlain-lain na grupo nga ni mga halos parehas lang na itsura ng banggiruhan ang gamit din nagtitigtiyo sa pagoda radyo malit. Ini pala na riprap sa likodan kan Avenue Square. Interong pano-pano nin mga devotos na naghahalat kan pagagi kan pagoda, Radyoman Paul. 152. Interong nagkukuno-kuno. Yung manangga radyo manet. Hindi ang mga parabangkero nasa 152. Pero sobrado pa radyo manet. Lagi mga hindi baka ito maging lang. Ikaw ba nakiride doon niya, pero uniformado sinda, so tinugutan, baka ikaw mga arugan sa sobrang dakol kay ni radyo manet, pero magayon na pag-ilingon talaga, organisado lang itong pinaka-primero, itong nagbubutong. So, digdi kaya once na ang tali day napatod, dawaday ka magsagwan, inuli sa dakol lang nagbutong sa inutan, dawaday magsagwan, diretso yan radyo manet, makaka-abante or maabante sa maabante ang pangkiruhan. Magayon ang ang kuakan na drone, Radyoman Paul. Top shot yun Top shot. May hiling mo ang talagang ladawan kaya radyo. Yes, ang concentration man kan taong ngunyan dyan sa mahiwas na open space kan Basilica Minore. Correct, tama ka dyan. So, padyan naman ang gusto ka mga taong ngunyan. Ini nga ni ang kasikating na experience yan lalo na kung 2019 ka mag-cover din kita di Kiyo. Pagkatapos lang mag-agi di Ginina, tapos pinukatan ining Magsaysay Bridge. Ang tao kayo garo itong itong pila sa radyo malit sa may relief ngayang garo hinihigop yan pasiring dyan sa Basilica. Yung gayo ka radyo malit, araw kayo na magiging sistema. Naka-experience na kita kayan dyan one time. Siguro aki kapag Radyoman Paul, pag posisyon ta dyan sa may landing site ay grabe ang tao dyan. Yung mananggat radyo malit, ako ani kang time na nagsasakay kita sa pagoda,
Dahil panahali ang pagoda, masamasa ng badukot ako sa tubig kang salog, kundi sa gano. Sa gano to. So talagang may itong Radyo Maned, ay pambira. Pasaway ng mga akidigyo talaga, napapasang ibang mga nagdadaralan. Yan, may inailing lang kitang dito, yung mga basura sana dahil man arapon sa ng arapon yung basura kayo yung mga nagdadaralan sa gilid kong salog Radyo Maned. Sa mga anuman pagilingon na kumbaga inagihan nitong malinig ang salog, tapos babayaan ng mati. Yan, kaso bago pagtatry ko po doon si General Joel Martin na sintama lang yung kargado pa pag-abot dito sa pag-gasto dito sa salog ang Ciudad Dinaga. So, tagos-tagos lang Radyo Maned, medyo naglaylo ang dalagan, pero duro-diretso mang garari sa paglutong ng mga parabangkero. Hanggang ngunyan, di ko pa din matanaw ang pagoda. Ano na, tulong linya na ni Radyo Maned. Iyo, tulong linya kan mga para baroto. Piga pa hiling ka sa bago si Top Shot. Siguro sa bagay din na drone. Harayo pa talaga dahil pa duman sa may kurbadang parte dahil pa nababarang ang pagoda. From your location, dyan. Yun na, Radyo Maned, nahiling ko na. Iyon na, nahiling mo na. Yan. Sa may kurbadang portion. Ang pagoda po ni Ina at ni Divino Rostro Radyo Maned. Luway-luway ta ini magapat ni Radyo Maned ini pagodang ini. Oh, paano pati? Ang pagkaaram ko ang maximum na pwedeng maglunad sa pagoda 200 katao. 200. Pero ngayon di ko alam. Yung mananggad oh, yao na. From your location, uto na. Radyo Man Paul. Tama ka dyan, Radyo Maned. Nababarang na. Yaw na sila sa may kurbadang portion. Pigiling tarig di sa Top Shot kan drone. Napapalibutan Radyo Maned kang mga Coast Guard. Ini mga rubber boat kang Coast Guard. Tapos ini mga ang pinaka-challenging na maray na trabaho lalo na pag ako sa pagoda. Ang mga paratukon Radyo Maned. Yes, ini mga para tukod. Taganing mas forsado ang pagabante. Actually, dipisilo na maritig to, obserbaran ko yung katong nakaagi pag-lunod ka. Mapagal ka, ilot ang gamit na kawayan. Pag tiglubog mo hindi sa iraron kang salog, laboy ang salog. Dalnak. Lubog pang maray. Dalnak. Oo, pero ini may ano man pala, may mga kapatiran man talaga Radyo Maned, ini mga nagtutukon dito sa pagoda. So, naka-liko or approaching na dito sa tulay Radyo Maned. Luway-luway na nag-abante kumpara ka sa bagong marikas ang dalagan kang fluvial procession. Ganyan, luway-luway lang na nag-abante, mantang tinutulak, kaining mga bangkerohan na dito po sa fluvial procession. Pero sa iling kong punta daw sa nagbabagal na Radyo Maned, dadakol na ang mga nakapararadang bangkerohan duman sa may landing site. Yan. Tapos duman kinakamada naman kung saan dapat maklear ang area, lalo na pag nag-aabot na iniupong pagoda dyan sa may area ang landing site Radyo Maned. Sabi ni Imelda Andes, garuman sa na siyang yaon digdi, nagdadalan kaining fluvial, nagantabay siya via live streaming. Happy Fiesta sa imo, Imelda Andes. Asin man ki Owen, Sherwin, Correo, Esteban na nagdadalan man dyan sa Banwan, Canragay. Then tayo naman ng Radyo Maned, niya ng mga panahon, huli kang social media, Yes, ang teknolohiya. Kadako kita mga kababayan na daw din nakakatulit na pagpatininda yaw na malagsindalig kita na hiling nila sa bagi ng internet. Ang kaganapan, sabi kaya naro kang posisyon niya na aldaw. So, siguro mga 100 meters ang distansya kang pagoda. Sa tulay? Sa tulay kang magsaysay Radyo Maned. Mantang naihiling ko, nagpipindisyon habang nag-aabante ang pagoda. Dagos-dagos man ang pagpindisyon po ni Arsobispo Rolando Tirona. Singkon sa iyang ibang mga kaibanan. Di ko lang mitik kung ang ibang mga obispo at mga langgaw na opisyal kang simbahan ng Presente Radyo Maned. Pero sila po ang nasa inotan. Mantang mga frontliners ang kabali dito sa pagoda mo niya na pagkahapon. Dito po sa Ciudad Dinaga. Viva la Virgen, viva! So yan ang sitwasyon ako niyan, Radyo Maned. Parani na ning parani, dito po sa may tulay kang magsaysay. Dito pong pagoda, habang duro-diretso ang kurauling viva, viva, viva! Dito po sa pagoda. So yan, sinasaway na, yun yung mga para nagkakararigos na mga akit na baka magpirisid na magkasakat dito sa pagoda. Yun ang iniwasan din, Radyo Maned. Kang mga nakaagi pag dito, usually
konting panyo o mga labakara. Tapos ipapapahit sa andas ni Ortaymain ni Divino Rostro si Peña Francia. Yan, uwi na po, arali na. Viva! Yan, siguro mga 20 meters, Radyo Maned. Yaw na ligyo sa may maagin sa irarong kang tulay. Ino pong pagoda niya na pagkahapon. Uwi na. Ipapaang tukon, kama agi na sa irarong kang tulay kang saysay. Medyo nagkikilid sinda. After kan paglampas dyan sa tulay kan magsaysay, sarong kurbada na lang yan, Radyoman Paul, as in abot na sa landing site. Tama ka dyan, Radyo Manel. Sa hindi ko bago mag-alas 5:30, tapos na ni or baka yaw na dyan sa may landing site, Radyo Manel. O baka mga alas 5:30. Malarikas talaga ang posisyon mo niyan, o legal possession. Yan. Nailita na mismo sa ina, Radyo Manel. Yaw na digdi, approaching na, nasa irarong na siya kang tulay, kang magsaysay, Radyo Manel. Yan, ang nakabuntot digdi sa fluvial possession or sa pagoda, mga kabuhan kang Philippine Coast Guard, Maritime Police, atin iba pang mga participants sa mga volunteers. Presente din sila digdi, Radyo Manel, sila ang nagiging sweeper, kumbaga, sweeper. Yan, digdi sa area. Mabalyo kita digdi sa may ibong na tulay. Ibong na parte, Ibong na parte kang tulay. para mailintang Nakalampas na, Radyoman Paul? Day pa. Nasa sirong na? nasa sirong pa lang. So nasa sirong na po kan tulay kan magsaysay an pagoda ni ina asin kan Divino Rostro. Actually, say nag-aabante sa Bantangan grounds kan Basilica intero ng pano nin mga naghahalat na devotos, Radyoman Paul. Tama ka dyan, Radyo Manel. Kadakol ang tao dito sa mag-ilong-ilong na mas makulang tao dito, Radyo Manel. Sa may atumangan kang santilite tapos malakas maga. Abot naman sa may area itong Cormada, piling-iling ko na andakol may bugo ng tao. Unlike sa may ibong na palyungay sa may tayang damasig niya Francia, medyo maitit. Talagang turutong. Medyo nakabala sa may iraron. Di ko aram kung anong rason. Di pa nakakaluwas, Radyo Manel. Kung mga bangkeron na nag-atras. Sa iling kung may tig regular pa digdiyo. Tapos, ayaw pa. Di pa nag-abanti. Yan, kukuraw ang mga parabangkeron na abanti. Yan, naputol si Lubid na naman. Naputol ang Lubid. Actually, garo dahil kinakaya kayo ng mga nag-ahihila. Na-trap digyo o na-strand digyo sa may rarong kang tuloy kang magsaysay. Diyan sa area in Radyoman Paul, may hababaw na parte dyan? Itong sabi tanganing garo baga mga taga na pinag-traga na sa gilid. Garo ito ang saro sa siguro. Dyan kay abaga pati nagkaigwanin na konstruksyon sa irarom kan tulay, Correct. Baka si mga tadang materyales dahil daw. Baka, di ko kang gaya na iling ang gamagkakan sa irarom kang tulay. Pero ang nailing talangan ito naman yun na itong mga ang bira. Ang nailing talang yun na itong inisarong bangkeron pero mapapano na ng tubig. Baka pag lubog-lubog ka dakol-dakol pati ng iribanan. Hanggang ngunyan nagsasaragon pero di nag-aabante, Radyo Manel. Pero siyang saragonin ka pero di nag-aabante. Hanggang ngunyan nasa irarong pa man giraray kang tulay kang magsaysay. Yan. Di kinakaya, doong saro sa problema. Siguro talagang nagsaya din ng pagoda, Radyo Manel. Dito sa may irarong kang tulay kang magsaysay. Lusilang niyang nakaabala dito mo niyan. Pero kung ilingon mo ang ibang mga parapangkerong kasubago, yaw na ko yan digis sa gilid kang salog, Radyo Manel. Nag-antabay na lang sila pag-agi kayo ng pagoda. I-acknowledge to lang, Radyoman Paul, ining si Sunny Lavis. Ang sabi niya, iba talaga si ina. Mati daw nagdadalan sa nakan pag-cover ka na next. Uni po kami digdi sa Orani, Bataan.
salamat man sa Bagantabay, Sunny Lovis dyan sa Orani, Bataan, and kay Mary Grace Vergara dyan sa Calabanga. Yan, salamat sa mga tabay tayo na appreciate ang sa tuwing coverage Radyo Maned. Talagang nakapag-irabo man hanggang pag-araw ka ng mga panahon, lalong-lalo na pag panahon ng kapistahan nila. Mating-mati mo ang debosyon kang mga Bicolano, kang tao, kang Pilipino, Radyo Maned. Even mga foreigner, may mga nahilingali ko mga foreigner na may mga tampot pag sa payo, Radyo Maned. May mga bandana. Yan. Ayun pa ha, hanggang ngayon day sa Panti Radyo Maned. Regular pa kung siguro natitipisilan, baka nagsagit man ang gadining irarom kang pagoda. Di ko sa may irarom kang tulay. Yan, kuya, karabay sabi sindampig Papa Taguan. Taguan. Si Father Pero dahil pa nga ni Radyoman Paul na ano ha, igwapan nin 5 minutes bago mag 1 hour ang fluvial. Oo, paparalakpakan na Radyo Maned sa nag-aabante na. Kuya na, matindi. Una mo ba itong artista na natutuungon na ng Radyo Maned? Bang mag-abantiin kong pagoda, biglang nagkururawan ino kong mga nagdadalan ni Kate. Kuya na, nailing ko na ang puro kang pagoda, nakaluwas na Radyo Maned, video po sa may tulay kang magsaysay. Nagpundo na naman, wala lang, biglang nagpundo na naman Radyo Maned. Nagdataong instruction kung yung ibang mga parato ko. Yan, so kung mapawala sinda, tapos biglang matagwan. Di kinakaya, pambira. Siguro talaga may mga baligid, may hababaw na porso nining irarong sa sinda. Sayatan kayo pong pagoda. Kaya medyo nadidipisilan ko dyan mag-aabanti ng pagoda Radyo Maned. Even ining rubber boat kang maritime group sa maritime police. Nagkakabang na para magputong Radyo Maned. Masiring sa may wala. Kung ilan mo ang irarom kang tulay, pag abot sa pakalagpas ng tulay, pakurbada na ni Radyo Maned ng tikit. Yun sinda nakasayas sa siring video sa may ang pawala sa Balakas. Ayan, sa Patuho, sa may Balakas Balal. Okay po ang ilaw ng pagoda pawala para mag-tahaw-tahaw. Kung duman sa may hararom na porsyon. Dahil kinakaya, Radyo Maned. Hanggang yan. Pero nakalampas na sa tulay. Aday pa. Nasa irarom pa. Na haloy-haloy pirang minutos na baga dyan. Nakalagpas lang si Payo. Pagoda. Pero ining pinaka-pagoda din para Radyo Maned. Nasa irarom pa ang halos sa 75% kang pagoda. Nasa irarom pa kang tulay ngunyan. Aram mo, Radyoman Paul, nag-expand baga kaya si tulay dyan. Ninhulikan pag widening dyan. Nagbugtak baga dyan in bagong harigi. Talaga dito na antisiparan bagay niya sa siyempre, hindi kaya ang pagoda ba kaya Radyo Maned talagang ginagamit malang pag Iyo. ayaw man mga trial na ginigibo pag magpupugil procession. Baka dahil daw nagsabit duman sa pinaka-base kan harigi. Dahil man siguro, pero ang feeling ko ang pagmatiwang problema sa iraron talaga. Or baka may mga dalnak lang talaga dyan. Kulang na sa perta, sabi ko din sa Maritime Police. Kulang sa perta sa unahan. Nagkarabig na pawala ining mga parabangkero. Nakaipuanin ng butungon pawala ining pagoda. Ayo, ang sagwanin daw. Pasiring sa sarong direksyon sana. Dapat maputong ninda. Ang posisyon ko kang pagoda mo niya. Ato pa mo siya sa gilid, sa talog. Nakadiretsyong ato ba? Nagkakawang kuman si Father Rex Hidalgo. Kung na nagpapasala. Tapos pinipilangan para lang tutungon Radyo Maned. Mayo may darong maligit ang ubis kong nailing. Nag-uurog na Radyo Maned para lang makatabang na mag-zero ang pagoda. Silang nagkaigualing nga pagkabala, nagawa anong sagwan kining mga parabangkero ngayong nangyari. Yun
Medyo nagkusog baga siya gubuhob gan signal mo. Yan, baka natawagan ka na kayong mga ano dito. Gulpi ng tao. Ang team mag-aray na ako, Radyo Manet, nag-hilo na sinda, pawala, gamit din yung pangkiruan nila, pero even sinda, din kinaya. Sa hindi ko talagang may nasakitan yung pagoda. Kaya pero po sila kapapalit. Si mga para ano diyan, mga para tukod, siribot naman diyan sa pagoda mismo. Actually, Radyo Manet, pag nasa iraram ka kang tulay, hindi ka makatukod. Abuto ng irarom kan tulayan flooring. Tama ka dyan. Kaya dapat pag yaw ka sa iraram kang tulay, nakababain yung pangtukod mo sa alabat yung kawayan Radyo Manet. Yan, nasisibot ko yan, arasuda-suda na kayo mga ibang nakakarapot ng para bangkiro. At yung ibang mga, even yung mga nagkakararigo bago, siguro na para yan, papatabang na maghanap ng makakahila, pawala ayun, Nagiro ng kadikit. Dikit lang. Aha. Sana bakong grabe si Sayed Kenyor nasa Sagyadan sa Eraro. Baka di yung magka-problema na doon Iyo. Di yung maapalang maray. Dahil daw magabot sa kung mahaloy pa yan dyan, dahil daw kaipuan magbawas kan lunad. Yan mga bagay na yan, putik yung mangyari yan kung talagang araw kayo nang nangyari. Kung talagang nagsagyan. Ganing maglataw-lataw pa ang pagoda. Depende yan na dumanan. Tamo niyan may nagmamantong mga maritime police. Tapos iguaman mga taga-simbahan na nagmamantong sikis sa ibang mga parabangkero. Ang problema kung talagang mangyari, baka magbawas na lang guys. Ang tao, sa pagoda mo yan. Ang sabi ni Manny Aguila, salamat po next. Viva la Virgen, Happy Fiesta. Salamat man na Manny Aguila. And ki Sat Gisik, salamat mahal na ina. Depenya Francia, dawaday po ako nakadyan sa Naga. Nadalan ko man giraray an fluvial procession indo ni Senior Divino Rostro. Salamat man sa DWNX. Nasisibot mo yan Radyo Manet video sa pagoda para hilahon pawala. Halos mag-abante Radyo Manet. Tapos ang nag-hila. Mga na dyan, Radyo Man na Paul, mga 10 minutes na. Oo, mga more or less 10 minutes na Radyo Manet. Sabi ko baka tubago, baka mag-alas 5:30, yaw na nito kung ari ka sa ina. Pero kung ari ka ng sitwasyon, medyo nagkakaigo ng abala. Baka abutin ng tiklong Malanggat Radyo Manet bago ka lang makabot yun sa landing site yung pagoda. So, ang ibongon niya sa mag-ibong-ibong na ortiki sa may walang parte or portion kang pagoda, tigabot sa kaning duwang tali, hinihila pawala Radyo Manet. Habang nagsasaraguan, kinukumandan kang sige, hila. Habang pag nag-irong dikit, para lakpakan ng tao, Radyo Manet. Yun ang mailing mong sitwasyon dito niya. Tapos, hila. Yan, matindi. Siguro ang naka 1/4 naman na portion kang pagoda ang nailing ko na Radyo Manet. Hindi sa irarap kang tulay. Pero talagang may nasagya din sa irarong na medyo magamat kaya nagdidipin ng papanya. Sige, hila. Payo, ito yung naghihiro. Bago tikit lang si Hiro kay pagoda Radyo Manet. Nag-ikaw ng pagkaabala Mananggat. Oo. Ining fluvial procession sa Radyo Manet. Yan na ining sarong. Kan duration Radyo Man Paul, kan procession niya nasa 1 hour 3 minutes na. 1 hour and 3 minutes. Yan. Basta ang misa sa Basilica Minor gigibon alas 6:30 orang base sa schedule. So, yan ang data aram kung masusunod yan. Dito sa sitwasyon mo yan dito sa pagoda Radyo Manet.
itong nambitan mo ko sa bago na ninuli sa akin ito yung nirepair pag inutulay kang magsaysay. Makasarotong ka talagang Iyo, nagtugdo ka dyan yung harigi. Ta nag-expand bagayan. Huli kan widening. Tama ka dyan, Radyo Maned. Nahiling ko si Archbishop Perona yung oras na si Archbishop Rolando Perona, pigiling niya ang relo niya sa oras. So bago pa nga kita dito na stock up talaga. Nagbabarabay nilang Radyo Maned ang mga parabangkero na wala na patuon. So talagang siguro grabe ang pakasagyad kanirarom. Sa hiling ko, kaya natitipisilan Radyo Maned. Kuya, yung ibang mga parakarigos nagkaroon mga tulak sinda, tutulahon, alis sa tuo. Alis sa likod. Radyo Maned. Alis sa likod ang itutulod from Aliligi lang sa tuo. Sa tuo. Wala. Garo nagsagyod sinda pato nakatubong pato ining pagoda. Okay. So tutulakon pawala para pag nagpawala makaabot sa may oraro. Iyo, sabay butong. Sabay butong. Yan. Matindi. Iyo gulpi na bagang gulpi ng voyador ang nasa tubig. Iyo mananggad. Agi pa dyan si mga nagkakararigo sa bago. Nagtabang na. Kaya dapat paano may pakinabang mampalutong ibang nagpataway. Kasi daw si kataba ko dyan magtulak Radyo Maned. Ining mga para bukon halos sa yaraw na rigi. Uy, pambira. Pinukasan ining tulay Radyo Maned. Ako lang pa nagdagsa mo niyan. Yaraon diktingin yan ang mga tao. Nagpiriglaan ng dagsa dikti. Kaya nasisipot ining ibang yan. Pero grabe kasi ang tao, grabe ang tao dito sa may mag-ibong-ibong kang tuloy kang magsisira Radyo Maned. Kaya tigla bukasan, si Mabalyo magbalyo na, si Iba pwede na dikit, may mga nakikidala na din nga ni Tigla Radyo Maned. So, may pasagod sa kunyan na pigalat pang mag-ibon. Hindi yung nasambit ng pagka-stock up, hindi yung pong pagoda, di sa may iraron kang tulay kang magsaysay. So, daw, iluntang magiging sistema. Itong sabi mo baka magbawas tao, sa hindi ko baka mangyari ang Radyo Maned. Bawal pa. Bawal pa pala magdagsang tao pero biglang nabukasan ang tulay? Bawal pa din. Bawal pa, okay. Siguro may nanginutan. May nanginutan ka sa bago, nagsurunod din sa iba. Yan, tiga alaw mo yan. Pabutan naman Radyo Man Paul nin Mogmang Pagtabay via live streaming si Eric Eleazar ang sa tuyang amigo. Eric, happy fiesta sa imo. May suggestion man siya digdi. Sabi niya, Sir Ed, pwede man through your program na ma-suggest ang haluyo ng pangarap man kan mga devotees kung pwede sa masunod na taon luway-luway man kutan pagsagwan ta si paradalan sa gilid kan salog haluyon man na nagharalat pon aga tapos mga 20 seconds na lampas tulosan pagoda. O yan na nasabi ni Eric Eleazar. Bistado mo ni si Eric Radyo Man Paul. Matibay na na siklista. Maray mahapon si Sir Eric. Naga Manila kay ni bisikleta lang kay ito. Pambira, mani-mani. Kumbaga. Sabay-sabay garon ni Radyo Man Ray Gomez kadto. Yan, matindi talaga yan si Sir Eric. Pwede niya yan yung bike. Ka eskwela ni kasinghod ko ni Ernie. Kay ito, ang pigkakawat ni Eric sa kasi mga kaklase niya, pati si hermano, BMX bike. Yan. Bira. Ngunyan, iba na ang kinakawat yan ni Sir Eric. Ako kay ito, easy rider lang ko. Ito ko lang yan. Basta easy rider. Yung mga lang siya. Kalmadong rider o rider kumbaga. Negative pa Radyo Maned. Iyo. Day pa naghihiro ining pagoda. May nagkukuraw nga ito bago bawas tao. Medyo nagdidiklom na pati. Medyo nagdidiklom na. 5:41 ang oras sige sa... Mga 15 minutes nang natetenga dyan. Radyo Man Paul. Yung mananggad. Mag-20 minutes na siguro Radyo Maned. Yan na, pinukasana si Tulay. Surunodan na ni Radyo Maned, ining mga tao niyan. Dagsa na, papalyo
di sa may tulay kang magsaysay. Habang ang pagoda, mayo manggaray pagbabago duman sa sitwasyon niya kasabago. Yung manggaray Day daw magbabawas talaga nilunad diyan sa pagoda. Radyoman Paul, ilunad na lang sa ibang baruto si magayaon diyan, sagod na makaantos duman sa landing site. Sa iling ko dapat magbawas na. Ta siguro kung mabawasan yan nin daw agaro mga pira katao, 50 katao garo, malataw-lataw yan. Nodo kung may update si Radyoman June Orlioso sa Radyoman Ed. Oo. Baka mas Sige daw, i-try ta lang kung maka-penetrate ang signal ni Radyoman June. Radyoman June? Radyoman June? Negative, Radyoman Paul. Iyo, dahil ko din nga matanong kung sa'yo ng location ni Radyoman June. Hindi baga kayo nasa lubutan o di sa may likodan kang pagoda. Ang problema, yung sila dyan sa palyong tulay o di sa may palyo pang tulay, dyan sa may Peña Franchente ang dam. Yun. Naiisip sa dikit-dikit na nagan. Mag-abanti lang ng makatahaw-tahaw lang ni Radyoman Ed. Duro-diretso na ni pagoda ng makakabanti. Ayan talaga. Nadidito maliit. Art life kumbaga. Yan ang ladawan sa dikit sa pagoda mo niyan or dikit sa prosesyon mo niyan. Nadidipisilan daw yung mga parabangkero. Sarabay-sabay ng nagsasagwan sa kinakayang mabuto. Inupong nasambit ng pagoda. Si Archbishop pero na kinakauli niya ining ibang may kaulitin sa seminarista. Ano din eh, pero nagtataw siya ng instruction sa Jumanet. Yan. Ito ng ibang mga pati at nagtatapang na nagigipon na ng pagi kung paano solusyonan yung pag-ano ninda. Pag-stack up din dito sa may irarom kang tulay kang magsaysay. So, yan. Alat-alat, waiting game ang sistema dito sa Jumanet. Hindi kita pwede niya. May nahilig ko niya. Kung pag-iriba talaga sa anak po ay presente ba na Jumanet. Dito sa area kang tulay kang magsaysay. Ano po yun? Sige, tutulis kong tutulis sa Jumanet. Dahil nag-aabanti man lang, ni kadikit. Feeling ko dapat bawas tao na. Bawas tao na siguro dapat ang gibulig kayo para makabelo. Wala radyo net. Yeah. Mayo. Ayo. Sige. Sige, pigi obserbaran talaga radyo net ang kinikibo. Alas paulit-ulit lang eh. Pigihila pawala. Oo. Kaso mayang nangyari. Siguro ang talagang best option garo dyan, magbawas mo ng tao. Dapat. Taharanin naman eh. Pwede garong ilunod na lang sa ibang baroto dyan. Paparalakpakan. Ano to? Ayaw man yun. Oh, may nagsasabi na bagang bawas. Iyo. Ating bawas tao na Oo. Jumanet. Sa iling ko talaga pag nagbawas ng tao ni. Mga 50 garo, na yan, mag-ian-gian na yan, baka maglataw-lataw. Ang problema sa malo na dining mga mababa. Day, na garo, pag tarabangan na dyan, kan na maituon, asin makalunad sa ibang baroto. Oo. Lunad na lang tinda dito sa mga lunadan kang sa baroto pang Coast Guard. Oo. Pwede na tinda dito. Siguro nag-unload na, nagpabawas na radyo mahed. Diyan baga sa garo sa likodan kan pagoda, pwedeng magbaba dyan. Iyo. May railing baga dyan. Yaon dito actually ang pinaka niya lang, entrance exit niya lang radyo mahed. Dito sa may gilid na nikang pagoda. Tapos, may diktatong instruction eh. Kaya hindi kita makababa sa may tulay na mayo lang itang paagian. Hindi ko makasirin kung ano ang bawas. Bawas. Yung baga si sabi ta kasubago para Juman Paul. Oo.
bawas. Yan ang kinapuraw ng mga tao dito. Yun talagang nakakapabala na terang minuto na pa. 5, 10, 15, mga 25 minutes na radyo manet sigurong Iyo. takapigyo sa irarom kang tulay kang magsaysay. Ining pagoda mo niyan. Balat ay itong ibang mga mga para bangkerong nagguyot, si mga nagka-aeronaut, paparalik na lang sa Junet. Yan, dito sa gilid nag-aragi. Garong yalo yun na. Di man sila nag-aaral na. Daw itong mga nag-aaral at garong haloy. Yun siguro. Gero yun ang pinakahaloy na pagkaabala dyan, Radyoman Paul, sa area yan, ano? Bakit talaga may epekto itong trabaho dyan? Posible, ito na antisiparan ang komitibang enkargado ni Radyo Maned sa pagoda. Pag iba-iba to sa pagoda, nagkakaigwalang ng problema dyan nga sa may Colgante. Dikti, sayat mo, pero madali yun lang. Pero ngunyan, iba ang pagkasayat kanya, garo pagkasagit ni garo talagang grabe ang irarop and tayo nakakaapan si Radyo Maned. Siguro may matagas talagang sinasagyadan dyan. Tiba, Aramon, pag gigibukan tulay kan, harigi kan tulay, yan na pinaka-pundasyon. Halakbang ang kayan, irarum kayan? Correct, tama ka dyan. Doon ko daw kung yan. Ikaw ng pa-district din na malunod sa sarong rubber boat, Radyo Maned, naglunod sa rubber boat. Mabawas sa sila. Bawas tao naman ang Radyo Maned. Iyo. Tama yan. Pigano tabagayan sa bago pa. Mga dahil pa nga natin minutes pagkating ka dyan, piga kwenta na bagayan. Talagang maabala yan na maray. Abala talaga. More than 20 minutes na, Radyoman Paul. Correct, tama ka dyan. 25 minutes. Haros mag-30 minutos na. Samantalang si entire duration kan procession from Tabuco Bridge abot dyan sa area yan nag 1 hour 3 minutes lang. Dati man ako madali yun lang tapos hindi nagkaigaling pagkaabala talaga. So ang mga parang kiro patidigdi punamaan na si linyada nila Kasubago halos sa turuway-turuway na. Pero na pamangkiraray, nakatarali pamangkiraray. Yung pamangkiraray gakod Radyo Maned. So sa Giraray. Nagbabawas tao na Radyo Maned. Si ibang may pwedeng malunadan na lunad niya sa mga libreng rubber boat. Pwede ko pag nagbawas tao, magiging marga sa makapantinig. Lalo na pag nagyan ng pagoda. So, yan ang sitwasyon Radyo Maned. Luway-luway, pipipirit o pipirit at makabawas ni tao. May tuwang padi na kung nahiling sa may sarong rubber boat. Yan, nagkukuraw ining sarong padi na magbawas muna kita. Yan ang bigla kukuraw. Mga frontliners baga kayo ni Radyo Maned. Ining mga nakasulot ng mga Life vest. Mga frontliners. Yung mga frontliners and ang ibang din nakasulot. Siguro baka naubos na si life vest o baka mainit yan ang life vest mainit yan Radyo Maned. Iyan si talagang nakakagrabe ang pag-aanot yan sa hawak ng mainit sa hawak. Kaya sa hindi ko ang iba din nagsulot ng life vest. Tawag ko daw si may isang paling nagkukurahaw may katawang aksyon magsangkay mo na na likis sa may pilit. May pinapababa Radyo Maned. Yan, magsangkay mo na na sa rubber boat. Siguro ang iba mong magkita. Dapat kaya si ibang mga kung may bakante pang pwede pang lunadan na rubber boat diyan, magrani na diyan sa pagoda. Mga open na rubber boat, itong mga pakanting rubber boat. So baka ang iba, daw. Yan. Garo siguro mag-assist na ang mga taga Coast Guard diyan. Lao na Radyo Maned, sa irarom kayo sila ay lubutan. Siguro mumalakpang pag-aing tulay kang magsaysay. Yaon sila dyan sa irarom mismo. Dahil sa may singkol.
rubber boat ng Coast Guard. May nasa tulong pati na ang nagpalulig yung radyo maned. Tulong pati na ang nagpalulig. Sige, teka naman. Mga rubber boat na gikan sa Inautan, pabalik sa mapalunod din mga ibang sakay din pagoda. Madiklom na lang radyo maned. Ayun, Bukas na nga ang ilaw ka mga street lights digdi. Mhm. Ano, may mga naglalaad ng kandila dyan? Lutuan na, may mga nakasurod din ng kandila. Pambirang kopya mo radyo manmani, karo ka kaupoy Yaw na dyan si Radyoman Manny. Yan, hindi sa radyo manmani. Anong nailing mo duman sa ibang radyo manmani? Sige. Radyo manmani. Radyoman Manny. Kan tulay yun na lang ang mga devotos niya mantang naray ini pong pagoda mantang kapipaan katatagwan kaya sa pwede puti ganyan pero kung linyang gamitan ta. Sige, go ahead Radyoman Manny. Kumutan na linya tatabi radyo maned. Sige, go ahead. Correct. Tignan naon ko talagang radyo maned na pagoda. Yan, Manny? Dikit daw na dikit na adjustment sa location mo ta magusugan hagubuhob Manny. radyo maned. Yan. Radyo man po. Sige. Mantina ang radyo maned. Ay, salamat. Salamat sa Diyos. Labirin, nakapanti na po ining pagoda. Duro diretso na radyo maned. Ay, salamat. Kuya na, nakalagpas na. Tayaron kang tulay kang magsaysay. Inyo pong pagoda ni Ina at ni Divino Rostro. Habang nagkukuro raw ng Viva ang mga tao sa palibot po kang natulay. At nagkakaway kayo ng mga puting labakara, panyo, yan, puting tela. Inyo pong mga yaw ni radyo maned. Viva! Yan, ikaw ang ginirarabuhan pag-ati kang pagoda radyo maned. Dito sa ilarom kang tulay. So, nakalagpas na po. Siguro mga nasa 10 o 20 meters na ang distansya. Dito sa tulay kang magsaysay. Duro diretso na ni radyo maned. Maay naman pwedeng makaulang pa dyan sa iling ko. Yan po sa may hearing yan. Nagpaparalakpakan ng mga taong yan. Nag-go-up. Habang nag-aagi po ining pagoda ni Divino Rostro at Nina. And yun, pa-confetti dito sa may area kang Avenue Hotel. Ikaw ang confetti na ikilig kita na nag-sisiwag radyo maned. Interong nagliliwanag na ang gilid kan Naga River ta surul unanin kandila ang mga pilgrims Radyoman Paul. Tama ka dyan radyo maned. Kaya mating-mating mo na ngunyan ang tibuson ka mga Pilipino, ka mga Bicolano. Ikaw po kay Nuestra Señora de Peña Francia. Uli kayo ng crucial procession na ginigibo ngunyan na aldaw. So medyo nagkaiguan lang talaga ng abala. Dito sa erarong kang tulay. Pero ang pagmati radyo maned. Dito pag ang pagmati na talagang grabe ang pagpadangat. Yawan magkararayan radyo maned. Mamamati mo dito sa may salugan na siyudad Sinaga. Mantang sunod, ini pong banda kang Universidad de Santa Isabel. Nagtutugtog kang himno si Nuestra Señora de Peña Francia dito sa location sa radyo maned. So pinakaano na ni yung mga rubber boat ng Maritime Police ng Philippine Coast Guard. Sila na po ang huring yaon diktingo niya na inita. Mantang ang pagoda harang nila duman sa may pakurpadang porsyon. Makalagpas dito sa may
kurbada na lang, as in dura-diretso na sa landing site. Kurmadang Patuo, tapos makurmadang Pawala, landing site na yan. So yan, so nakalagpasan si Radyo Manet. Ang sitwasyon mo niyan, DJ, sa palibot kang Magsaysay Bridge, nagbidiretsuhan ng mga tao. Ibang-iba lang mo yan, ano? Kung baka mga panahon na kadto, talagang mailing mo ang tao, may kandilang pugol or tela, ngunyan cellphone, Radyo Manet. Yun na ng pagkakaya pa kadto sa ngunyan. So yan, Radyo Manet, halos palagpas na dyan sa may area kang Avenue Hotel, Iliupong Pagoda, paliko na dyan sa may kurbadang porsyon, duro-diretso na, pag-alilig sa may tulay kang Magsaysay, duro-diretso na po ining pagoda. Mantang sa ibang mga nagbutong or naghila sa pagoda, luway-luway naman silang pabaralik sipa sa Dumanet. So magayon, ining pluvial procession, magayulo ni Lingon, ining mga kandila, Radyo Manet. Iyo, oo. Mag-ibong-ibong nagilid kang salo. Kumukuti-kutitap na. Kumukuti-kutitap, garo siya itong ilaw man. Kung harayo mo siyang ihilingon, una mo mga aninipot. Yung gayo ka. Nilipot malanggat ang pag-ilingon dito. Nahilingon mo sa digdi sa video, Radyo Man Napol, garo mga aninipot. Correct, tama ka dyan, Radyo Manet. Okay, nag-take pa na ko yung video para ma-review naman ining pag-andabay na dito sa Hirarup kang tulay. Radyo Man Paul? Yan, madalang. Sa malos kita dito sa may tulay lang. Yan, mga perang minuto to, Radyo Manet, pagka-stack up. Garo mga nasa almost 30 minutes. Oh, almost 30 minutes. Siguro kung dahil nangyari ito or nakahali tulos duman, tibaad ba at this point, baka nagpupuo na nga ng misa. Yung mananggat. Na-route na siya. Actually, ako ay ang radyo ko mainit na. Ining ki Radyo Man, maligaro nagka-difference na din Radyo Manet. Sige. Tibaad si Radyo Man GI, yaon naman sa Basilica. Sige, Radyo Manet. Sa mga nagandang sa tayo niyan, salamat si Radyo Man Manipan. Radyo Manet. Aliki sa location, kami po ang sino mga Radyo Man Paul Santos sa top RML. Nagdadagarag na magkakasama ang pagoda kan mahal na ina asin man kan Divino Rostro dyan po sa landing site. Asin pagkatapos na makabot na po ini dyan sa altar sa Basilica or sa Peña Francia Basilica, maapo na po ang misa. As of now, nag-repeke na ang kampana dyan sa Basilica. Ang misa pala, gigibon po dyan sa, kung nakaatubang ka mo sa simbahan kan Basilica, ang main door baga, yun po ang sendong mahiling. Sa tubangan kaya, nagputa po ni na altar dyan, asin dyan, gigibon ang misa.
Ang mga parishioners, ang mga devotos, ang mga peregrino, nakaabang na po dyan sa mahiwas na open space kan atubangan kan simbahan kan basilika. Mga pirang minutos na lang, makakabot na po dyan sa landing site ang pagoda. Naabala lang po ni na almost 30 minutes matapos na magsagyad, duman sa irarom kan tulay kan magsaysay. Nasa 1 hour 30 minutes na po ang duration kan sakay kina. Magpune na maghali dyan sa may tulay kan Tabuco alas 4:34 kasubagong pagkahapon. Ang Santa Misa nagigibon po dyan sa Peña Francia Basilica na papanginutan ni Cardinal Advincula Jr. Sa ino pong mahinan nyo, digdi sa DWNX FM, asinman AM mga kasama. Nakabot na po sa landing site ang pagoda. Nasa tungod ng gayo kan landing site sa mga oras pong ini. Igigilid lang po yan. May tulong mga padi na nakaantabay dyan sa gilid kan landing site. Tagadi pong iyon sabat. Ipigigilid lang po ang pagoda mga kasama. Gamit po ining tukon. Tuon si tukon duman sa mga nag-aabang man padi asin man mga voyadores sa landing site. Tagadi pong maigilid ang pagoda. Nakakagilid na po sa mga oras na ini. Nakabot na po ang pagoda dyan sa landing site. Nagluway-luway naman na nagbabaraba si mga lunad kan pagoda. May nagkakapera ng individual na nagbaba. Kadaklan si mga kariba pang padi. Enot pong ibababa dyan ang andas kan Divino Rostro. Dangan ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia o animahen. Bago po ang andas, animahen. Ibubugtak yan sa bugtakan dyan sa altar na naghahalat sa tubangan kan Peña Francia Basilica para po pag-misahan. Si kadaklan kan mga lunad kan pagoda nakabaraba na po. Lalong-laro na si mga frontliners, mga kapadean. Asin sa agihan kan imahen ali po sa pagoda naggibunan nin human barricade ang mga ibang individual, mga voyadores.
Tagadi pong maging smooth na ang pagdarakan mga imahen adi sa pagoda, pasiring duman sa altar, sa atubangan kan simbahan kan basilika. Animahin kan Divino Rostro mga kasama na ibaba na po sa pagoda asin pigdadara ng unian. Pasiring duman sa tubangan kan Peña Francia Basilica Church. Ibubugtak po duman sa may altar asin masunod naman ang pagdadara kan imahen. Alsa na po si imahen kan mahal na ina. Pasiring naman, bababa na sa pagoda. Pasiring na duman sa simbahan kan basilika. Duman po sa altar na pagigibuhan kan misa. Pero minutos na lang po, mahinan yugtaan Santa Misa. Kasumpay ka nagtapos na fluvial procession. Asinaan manginginotan po ang main celebrant, iyo si Cardinal Advincula Jr. Antabayan po ang misa mga kasama. Sa punto pong ini, butang pasalamatan ang gabos na mga naging katuwang ta, ang mga sponsors man kan DWNX. Sa moya po mga ginibong coverages, ngunyan pong 2022 Peña Francia Fiesta.
Magapon sa sa civic parade, military parade, sa traslasyon, asin ngunyan sa fluvial procession mga kasama. Sa gabos pong mga katuwang niya mo, mga sponsors, Diyos Mabalos, Happy Fiesta. And of course, sa moya pong coverage team, ang ngunyan na fluvial procession sa luwas, yaon si Radyoman June Aureliosa. Fuara kan pagiging radyoman, siya po sarong halangkaw na official kan Philippine Coast Guard Auxiliary. Na katuwang man kan simbahan sa mga aktibidades ngunyan pong fluvial. Yaon man si Radyoman Grace Inocentes, Radyoman Paul Santos, Radyoman Manny Basa, Radyoman Kevin Alba. Yaon man siyempre ang mga pagribat sa technical side, si Radyoman Ned Espiritu, Radyoman Ray Gomez, Radyoman Ferds Fausto, si Radyoman Pipin Basa si ni Bapa. Pinaghalat-halat lang po niya to na makapuon kan misa. Dura-diretso po yan ang tabayanan nindo digdi sa DWNX FM asin man AM mga kasama. Pasalamatan man yato ang mga kababayan ta na nag-antabay sa satwe pong live coverage sa radyo asin man sa live streaming niya mo. Sagaran po kan gabos na kaibanan ta sa coverage ngunya na fluvial procession. Ako man po ang sa inyong lingkod si Radyoman Adventura mga kasama. Sagaran po ni Radyoman Alubanya ang samoyang station manager. Happy Fiesta and Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Ang tabayanan po ang pagapon kan misa sa dailang mahaloy. Maski ang kasaluran, sambil ang sundaran, maski ang kabukiran, likaan ikaw. Kami simon ating panaling kaugnahan, simon
prayer to Our Lady of Peña Francia. Now follows the prayer to Our Lady of Peña Francia. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peña Francia, and have mercy on my soul that comes to thee, full of repentance. Protect my family, my relatives, my friends, and benefactors. Intercede for your devotees, both the living and the dead, especially for those whom I am most obliged to help. Especially pray for me, console me, and save me. In my hours of peril, adversity, and afflictions, above all, at the hour of my death, appear before your divine Son, and help me and defend me. Tell him that I am your devotee, that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Peña Francia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve. Ad reclamamus, exules Filii heaven, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Advocata nostra, Deus tuus, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O mia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut inficiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effecem retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. As a sign of our gratitude to God for the gift of devotion to our Ina, Our Lady of Peña Francia, we all clap our hands. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!
welcome dear brothers, sisters, devotees, and pilgrims in Christ. We are gathered with full joy and gratitude to God for this goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God and to bring us closer to her Son, Jesus, that we may be inspired to participate in God's mission in the spirit of joy and communion through the motherly care of Ina, the icon of synodality and true discipleship. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass, which will be presided over by His Eminence, Jose F. Cardinal Advincula, the Metropolitan Archbishop of Manila, together with the concelebrating bishops and priests. With our hearts full of love and thanksgiving, we raise our voices and praises to the triune God as we sing the entrance hymn. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit, please be seated. For the welcome address of our beloved Archbishop, His Grace, the Most Reverend Rolando Octavos J. Triaterona, OCD, DD. Together with the bishops of Bicol Region, the rector of this beautiful basilica, and all Bicolanos, I, as the Archbishop of Cáceres, welcome you, Your Eminence, Jose Fuerte Cardinal Advincula, dagos po sa siyudad ng Naga, dagos po sa Romney na. My dear friends, una pa kanyado ang sa Tournament Festival. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Please all rise. Brothers and sisters in Christ,
We have gathered here in celebrating the gift of devotion to Mary as she journeys with us towards synodality. Let us praise Jesus Christ our Lord for gathering us again as His people, a people devoted to Mary, His mother, our beloved Ina. We pray that like Mary, we may learn to listen to the needs of our neighbors and to become beacons of hope and instruments of God's mercy and peace. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us light our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and His gift of devotion to Ina. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo. Oh
Let us pray. Grant, we pray, Almighty God, that your faithful who rejoice under the patronage of the Most Holy Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, may be freed by her motherly intercession from all evils on earth and merit the attainment of eternal joys in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. You may now put off your candles and be seated for the liturgy of the Word. The first reading narrates the fall of our first parents. In spite of this, God promised to send a Redeemer, born of a woman, that will give life and salvation to the world. Let us listen to the first reading. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Nang makain ni Adan ang bunga ng punong kahoy, tinawag siya ng Panginoong Diyos, "Saan ka naroroon?" Sumagot si Adan, "Narinig ko ang iyong yabag sa halamanan at natakot ako sapagkat ako'y hubad, kaya nagtago ako." Winika sa kanya, "Sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Sa makatwid, ikaw ay kumain ng bunga ng punong kahoy na aking ipinagbawal sa iyo." Sumagot ang lalaki, "Ang babaeng pinili mo sa akin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at ako'y kumain." Nang magkagayon, ay winika ng Panginoong Diyos sa babae, "Bakit mo ginawa ito?" Sumagot ang babae, "Pinaglalangan ako ng ahas at ako'y kumain." Pagkaraan ay sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo yan, ay sumpain ka ng lahat ng hayop at sa lahat ng halimaw. Ikaw ay uusad sa lupa. Alabok ang iyong kakainin sa lahat ng araw ng iyong buhay. Papag-alitin ko kayo ng dalawa ng babae, ay iyong lahi at ng kanya. Ang iyong ulo ay kanyang dudurugin, at ang kanyang sakong naman ay iyong tutuklawin." Tinawag ni Eva ng lalaki ang kanyang asawa sapagkat siya ang ina ng lahat ng nabubuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa imo
In the second reading, the book of Revelation tells us of a great sign of a woman. She will give birth to a child destined to shepherd the nations. This sign alludes to Mary, who gave birth to Jesus. Brothers and sisters, the second reading. Pagbasa sa libro kan Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ni Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kaban nintipan ni Diyos. Nagkaigwan nin mga kikilat, hagubohog, daguldol, linog, saka makusog na uran nin yelo. Dangan nagtunga ang sarong tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakokoronahan nin 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit. Igwan nin sarong dakulang dragon na kulor pula. May 7 payo sa kasampolong sungay. Asin may korona ang lambang payo kaiyang. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang kan mga bitoon. Asin itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubang kan babaeng madali ng mangaki. Tanganing halunon anong boy, pagkamundag kaiyan. Ang babae nangaki nin lalaki, na iyo ang maghahade sa gabos na nasyon, na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw ang aki, dangan dinara sa Diyos asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalantagan, sa lugar na inandam para sa iya ni Diyos. Tanganing atamanin siya duman, sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadang ako, nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean ni sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan ni sa iyang Kristo. Hulitaan para sumbong kan satong mga tugang, an para sumbong sa atubang ni Diyos aldaw banggi, ihinulog na hali sa langit. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. We all rise as we acclaim the Holy Gospel.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Standing near the cross of Jesus, where his mother and his mother's sister, Mary the wife of Cleopas, and Mary Magdala. When Jesus saw his mother and the disciple whom he loved standing beside her, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to his disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. The Gospel of the Lord. Please remain standing for the blessing of the Book of the Gospels. The sign of the cross. Please be seated. Let us now listen to the homily of His Eminence, Jose Fuerte Cardinal Advincula, Doctor of Divinity, Metropolitan Archbishop of Manila. Lubhang kagalang-galang Rolando Triat Irona, Arsobispo ng Cáceres, mga kapatid na obispo, mga kapatid na pari, mga diakono, mga reliyoso at reliyosa, mga minamahal na kapatid kaina, marhay na banggi sa indong gabus. Inot sa gabos, buot kong ipaabot sa Indo, ang sakuyang mainit, asin magayagayang pagbati sa lambang saro sa Indo, nin mabiyaya, asin maugmang kafiestahan ni Ina, ang satuyang mahal na Birhen nin Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Masayang masaya tayo na nagpapasalamat sa Diyos sapagkat binigay niya sa atin si Ina. At ngayon, matapos ang 2 taon, tinipon niya tayong muli para maringal na ipagdiwang ang kapistahan ni Ina. Salamat sa Diyos.
Salamat sa mahal na ina. Tunay ang pagmamahal at pagkalinga ni ina sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan. Binabalot niya tayo sa manto ng kanyang paglingap sa atin. Sa kagalakan ng kapistahang ito, pagnilayan natin ang napakagandang tema ng ating pagdiriwang ngayong taon. Si Maria, ang kalakbay natin tungo sa simbahang sinodal o sinodo. Mga kapatid, ang ating simbahan ay sinodo. Ibig sabihin nito, tayo na mga kabahagi ng simbahan ay sama-samang naglalakbay sa landas patungo sa kaharian ng Diyos sa pamumuno ng ating Panginoong Hesukristo at sa pamamatnubay ng Espiritu Santo. Tatlong diwang sangkap ng pagiging sinodo ang pinapaalala sa atin: communion, participation, at mission. Una ay communion. Nangangahulugan ito ng pagkakaisa, pagkakapit-bisig, pagsasama-sama sa buklod ng pagmamahal. Nung tayo ay nabinyagan, tayo ay naibuklod na kay Hesukristo na siyang bugtong na anak ng Diyos. Dahil dito, tayo ay naging mga anak na rin ng Diyos. Kaya naman, magkakapatid na tayo sa iisang Ama. Nagkakaisa tayo sa iisang pamilya. Sa ikalawang pagbasa ngayon mula sa Aklat ng Pahayag, nabasa natin ang pangitain ni Juan ng Patmos. Nakita daw niya ang isang babaeng nadadamitan ng araw at may putong na korona ng 12 bituin. Ang babaeng ito ay ang inang simbahan at ang araw na bumabalot sa kanya ay si Jesus na siyang tanglaw ng katarungan. Ang korona ng 12 bituin ay ang 12 apostoles na siyang mga patriarka ng bagong Israel. Gayon din, maaari nating kilalanin ang babaeng ito sa Aklat ng Pahayag bilang simbolo na tumutukoy kay Maria na ating ina. Kinikilala natin siya bilang instrumento ng Diyos sa pagbubuklod sa ating lahat na mga tagasunod ni Kristo. Sa Ebanghelyo, napakinggan natin, narinig natin kung paanong tinipon ni Inang Maria ang mga kababaihan at ang minamahal na alagad ni Jesus sa paanan ng kanyang krus. At noong araw ng Pentecostes, tinipon at sinamahan niya ang mga apostoles upang taimtim na manalangin para sa pagpanaog ng Espiritu Santo sa sambayanang
Kristiyano. Kaya naman, mga kapatid kaina, maging mga kasangkapan din sana tayo ng komunyon ng pagkakaisa. Manaig nawa ang pagkakasunduan at pagdadamayan higit sa ating mga hidwaan at alitan. Walang Kristiyanong nag-iisa lang sa buhay. Dapat walang Kristiyanong nag-iisip o nakakaramdam na mag-isa lang siya sa buhay o mag-isang humaharap sa mga problema niya o mag-isang tumatamasa ng biyaya o mag-isang nagsisikap na maging mabuti. Sa mga pamilya at komunidad natin, paglingkuran natin ang mga taong mapag-isa, ang mga taong ayaw samahan ng iba, ang mga taong nilalayuan o pinagtatabuyan, ang mga taong napag-iiwanan sa mabilis na takbo ng mundo. Sa simbahan na sinodo, bukas ang mga pintuan at puso natin upang lahat ay kasali ang lahat. Kaisa ni Inang Maria, ang ating simbahang sinodo ay tinatawag tungo sa communion. Pangalawa naman ay participation. Ito ay diwa ng pakikibahagi, pakikilahok at pakikisangkot sa buhay ng simbahan. Hindi sapat na nakasulat lang ang pangalan natin sa listahan ng mga binyagan. Hinihikayat natin ang lahat na mga kasapi ng simbahan na magbahagi ng sarili sa buhay ng simbahan. Anuman ang taglay nating kakayahan, kayamanan o katangian. Sa ating unang pagbasa mula sa aklat ng Henesis, narinig natin kung paanong ang sinaunang pagsuway ng tao sa Diyos ay nagdulot ng pagsisisihan. Sinisi ng lalaki ang babae at sinisi naman ng babae ang ahas. Sa paggawa nila ng kasalanan, wala na silang pakialam sa isa't isa. Basta na lamang sila nagkanya-kanya. Ganun nga ang bungang idinulot ng pagkakasala. Sa halip na bahaginan, naging sarilinan. Sa halip na pagdadamayan, naging pagtuturuan. Sa halip na pagkakaisa, naging pandaraya sa kapwa. Sa halip na pagkikilala at pag-ako sa pananagutan, naging pagtakwil sa katotohanan at kabutihan. Ang biyaya ng participation ay ang pagsasalob at pagsasakilos ng kakayahan at pananagutan ng bawat isa sa atin upang mag-ambag at tumulong para sa paglago ng ating simbahan at pag-udlat ng ating lipunan. Tama na ang pagdadayaan
at pagsisisihan. Oras na upang magdamayan at magtulungan. Paulit-ulit na ipinapaalala sa atin ni Papa Francisco na huwag tayong pumayag na maging mga tambay na nanonood lang sa gilid ng umaagos na kasaysayan at hinahayaang mangyari ang mga bagay-bagay nang wala tayong pagkilos para sa pagpapanibago ng lipunan tungo sa mas mainam na kinabukasan. Makilahok tayo at makibahagi. Ang participation ay isinasapuso rin ni Inang Maria. Nung minsay nagkaubusan ng alak sa isang kasalan sa Kana, inihabili ni Inang Maria sa mga lingkod ng piging na gawin ang anumang sabihin ni Jesus. Hinikayat ni Inang Maria ang mga lingkod na makilahok at makibahagi sa milagrong gagawin ni Jesus. Kumilos at iambag ang kanilang mga kakayahan at maging mga kasangkapan ng mabathalang pagpapanibago at kababalaghan. Naghahabilin din sa atin ngayon si Inang Maria. Gawin natin ang anumang sabihin ni Jesus. Kumilos tayo at makilahok sa gawain ng kaligtasan na pinangyayari ng Diyos sa ating buhay, sa ating kasaysayan at sa ating mundo. Gayon din, katulad ni Maria, hikayatin natin ang ating kapwa na maglingkod din sa Panginoon. Nakikiusap ako lalo na sa mga magulang. Ipasa ninyo sa mga anak ninyo ang pananampalataya sa Diyos at ang pagdedebosyon kay Inang Maria. Ituro ninyo sa kanila ang matuwid na aral. Ipakita ninyo sa kanila ang mabuting asal at samahan ninyo sila sa pagdarasal. Manalangin kayo bilang mga pamilya araw-araw. Dalhin ninyo sila sa simbahan, hindi lang taon-taon, kundi linggo-linggo. At makibahagi kayo sa mga gawain ng paglilingkod sa ating mga parokya. Kaysa ni Inang Maria, ang ating simbahang sinodo ay tinatawag tungo sa participation. At ang ikatlong diwang sangkap ng pagiging sinodo ay misyon. Ito ay paghayo, paglalakbay at paglabas mula sa sarili upang maglingkod at mag-alay sa kapwa. Tayong mga deboto ni Ina ay may salitang ginagamit sa ganitong diwa ng paghayo, paglakbay at paglabas mula sa sarili. Ang tawag natin dito ay traslasyon. Mga kapatid kay Inang Maria, naway maunawaan ninyo na ang pagsasagawa ng traslasyon ay hindi lamang ritual ng prosesyon, kundi isang
napakabanal na misyon. Ang ating taunang pagsasagawa ng traslasyon at fluvial procession ay isang marikit na tanda ng ating pagsisinodo. Tinitipon tayo ng mahal na Birhen ng Peña Francia at na mahal na puon ng Divino Rostro upang ilipat ang kanilang mga mahal na imahen sa magkabilang dambana, at sa pagsasagawa nito, literal tayong nagsisinodo. Synhodos, sinodo, salitang Griego na nagkakahulugan na magkakasama sa paglalakbay. Sa wari ba natin, tayo ba ang nagtatraslasyon sa mahal na ina at sa Divino Rostro? Sa wari ba natin, tayo ang nagtatawid at naglilipat sa kanila? Hindi. Sa totoo lang, tayo ang itinatraslasyon ni Inang Maria at ng Divino Rostro. Si Inang Maria ang umagapay sa atin sa mga traslasyon at prosesyon ng buhay. Sinasamahan niya tayo at inaakay sa ating paglalakbay. Siya ang tumutulak at humahatak sa andas upang makasulong tayo sa buhay. Siya ang pumapasan sa kalooban natin sa tuwing pinanghihinaan tayo ng loob. Siya ang nag-aabot ng tuwalya at panyo upang punasan ang mga luha at pawis natin. Siya ang boyadora na nag-aahon sa atin upang hindi tayo malunod sa mga hamon ng buhay. Siya ang boyadora na nagsasagwan upang makatawid tayo sa gitna ng maalon na mundo. Pinoprosesyon niya tayo patungo sa pagbabagong buhay. Kaya naman, mga minamahal kong kapatid kay Ina, ang pagdidibusyon natin sa Kanya ay mag-udyok nawa sa atin na akayin ang isa't isa, lalo na ang mga dukha at sawi, patungo sa kabanalan at kaganapan ng buhay. Katulad ng ginagawa natin tuwing traslasyon at fluvial procession, magtulong-tulong tayo upang lahat ay makaranas sa pagmamahal ni Ina at ng mahal na pong Jesus ng Divino Rostro, at upang sa wakas lahat tayo ay makarating sa langit na siyang ating totoong tahanan. Ang ating pagdidibosyon ay dapat makita sa ating pagmimisyon, sa mga traslasyon at prosesyon ng buhay. Hindi sapat na sumisigaw tayo ngayon ng malakas na Viva la Virgen. Kailangan maipakita natin na talagang buhay na buhay si Inang Maria sa ating mga puso at diwa. Hindi sapat na masigla tayong magsigaw ngayon
ng Viva el Divino Rostro, kailangang masigasig nating tuparin ang misyon na maisalamin ang mukha ni Jesus para sa ating kapatid at kapwa. Kaysa Ninang Maria, ang ating simbahang sinodo ay tinatawag tungo sa misyon. Mga kapatid, hindi na bago ang pagiging sinodo. Ito ay nasa DNA ng ating pananampalatayang Kristiyano. Itinatag ng Panginoong Hesus ang simbahan bilang sinodo at ang mahal na ina ang ating kasama sa paglalakbay. Isabuhay natin ang diwa ng sinodo sa ating mga pamilya at mga pamayanang Kristiyano. Isabuhay natin ang communion, participation at misyon. Umahal na Inang Maria, Birhen ng Peña Francia, ipanalangin mo kami. O Panginoong Hesus, Poon ng Divino Rostro, kaawaan mo kami. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! We now profess our faith. Please rise.
let us pray to God that with our devotion to Our Lady of Peña Francia, He may bestow upon us His divine assistance, and that we may continually walk in the journey of holiness. We pray, Lord, hear our prayer. That in our continual devotion to our Ina, may the Church breathe anew through the process of synodality, and our ministers may continue to discern applicable means for new evangelization. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Nasadanay niya tong pagdebosyon sa satuyang mahal na ina, lugod ang mga lideres kan sa tong gobyerno, mawarasan ning biyaya ning paglingkod, siring kang paglingkod ni Jesucristo, huli kan sa indang onesto, asin maray na pamamayo, asin magsimbag sa mga pangangaipo, asin pangatamanan, ang karahayan kang gabos sa satuyang sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Lord, hear our prayer. Nga sa atong walay puno nga pagdebosyon sa atong mahal nga inahan, mahimo unta nga tanang masakiton, labi na katong natakdan sa COVID-19, maghalad unta sa ilang mga kasakit o paggantos, sa mga pag-antos ni Kristo, o nga makakaplag sila sa maamo mahong pagdako sa atong mahal nga inahan, pinaagi sa pag-atiman o pagsuporta sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Mag-apo ta sa Ginoo. Lord, hear our prayer. Tapnoin tayo ituloy nga agdebosyon kin Apo Santa Maria nga ina tayo. Dagiti kakabsat tayo amapukpukaw iti dalan nga agturong iti Dios, gapu iti saan nga panakaamaris, ti agbasol ken panakabasluk, gapu iti panangaramat, laeng ti bukod akabailan. Masarakan da iti omno adalan nga agturong, iti kinasanto, kinti silaw ti panakaikapya, iti Diyos. Agkararag tayo. Lord, hear our prayer. Na sa padagustang pagdebosyon sa mahal na ina, lugod ang mga lideres ka kanatang gobyerno, matawan ka biyaya na magsirbi, siring ka ihimplo na iwinatak ka nato ni Jesucristo. Sa paagi, kakandang pagiging onisto, ag maray na pampamayo sa pagsimbag, kapangangaipo ka ngamin, ipangadita sa kagurangnan. Lord, hear our prayer. Upang sa patuloy nating pamimintuho sa ating ina, magkamit ng kapanghingahan sa kalangitan ang lahat ng mga yumaong sumampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Lord, hear our prayer. Through the intercession of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia, awaken in us, O Lord, the sense of communion, participation, and mission. May the gift of devotion lead us towards greater growth in holiness for the attainment of true salvation through Christ our Lord. Amen. Please be seated for the preparation of the gifts. Calvary.
brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive, O Lord, we ask, the prayers of your people with the sacrificial offerings, that through the intercession of Blessed Mary, Our Lady of Peña Francia, the mother of your Son, no petition may go unanswered, no request be made in vain. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise, bless, and glorify your name on the feast day of the Blessed Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia. For by the overshadowing of the Holy Spirit, she conceived your only begotten Son, and without losing the glory of virginity, brought forth into the world the eternal light, Jesus Christ our Lord. Through him the angels praise your majesty, dominions adore, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exultation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, Virgen de la Peña Francia, with blessed Joseph her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth. With your servant Francis, our Pope, and my brother Rolando, the Bishop of this church, and me, your unworthy servant, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory. Through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say,
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. For those who will receive the Holy Communion, there will be lay ministers who will be administering the body of Christ. Please just look for their designated posts. Thank you.
Let us pray. Having been made partakers of eternal redemption, we pray, O Lord, that we who commemorate the mother of your Son may glory in the fullness of your grace and experience its continued increase for our salvation. Through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Now, we shall listen to the words of gratitude to be given by Reverend Monsignor Rodel M. Cahot, PC, Vicar General of the Archdiocese of Cáceres and Rector of the Minor Basilica of Our Lady of Peña Francia. On behalf of the Most Reverend Rolando J. Triatirona, Archbishop of Cáceres, I would like to thank our main celebrant and preacher, the Archbishop of Manila, His Eminence Jose Cardinal Advincula. All the bishops who are here with us, Most Reverend Gilbert Garcera, Archbishop of Lipa, Most Reverend Manolo de los Santos, Bishop of Virac, Most Reverend Joel Bailon, Bishop of Legazpi, Most Reverend Jose Arrojas Jr., Bishop of Libmanan, Most Reverend Jose Bantolo, Bishop of Masbate, Most Reverend Rex Andrew Alarcon, Bishop of Daet, Most Reverend Alan Dialogo, Bishop of Sorsogon, Most Reverend Jose Colin Bagaforo, Bishop of Kinapawan, Most Reverend Oscar Jaime Florencio, Bishop Prelate of the Military Ordinariate, and Most Reverend Benjamin Almoneda, Bishop Emeritus of Daet. I would like to thank those who managed and those who participated in the fluvial procession, the Voyadores, Paratukon, Cofradia de San Jose, Philippine Coast Guard, Navy, Marina, and the different government agencies and volunteer groups, school bands and sound vans. A special mention to Boy Mendoza, who fabricated and installed the new stainless timon of the pagoda. I would like also to thank our liturgists, our priest concelebrants here, and confessors, deacons, religious sisters, seminarians, communion ministers, altar servers and choir, the offerers headed by the Basilica Hermano and Hermana Mayor, Yvette Oliban and Cherry Rocha, government officials, visitors, the fiesta committees of the Archdiocese and the Basilica, religious organizations, most especially the Our Lady of Peña Francia Association and the Basilica Auxiliaries. Those who maintain peace, order, and security coming from the region, the province, and the city, the Joint Operations Center, headed by Mayor Nelson Ligacion, composed of the PNP, AFP, Navy, Coast Guard, Marina, Air Force, PSO, BFP, medical and emergency personnel, assistance and response teams, TANODs, and other volunteers. To all our sponsors and donors, media practitioners, the radio, television, and print, photographers, and media stations for the live coverage of the fluvial procession and this Holy Mass, and particularly the Cáceres Commission on Communication for providing live streaming of the fiesta activities, and to all of you, my dear pilgrims, who came to visit our Ina. Thank you very much to all of you. May the good Lord shower you with His abundant blessings for your kindness, your support, and generosity through the intercession of Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Thank you very much. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Please all stand. We shall now have the blessing of the objects of Marian devotion.
If you have candles, rosaries, white handkerchiefs, and flowers, kindly raise them for the blessing. Candles should be lighted. Let us now dispose ourselves for the prayer of blessing. Blessed be your name, O Lord. You are the fount and source of every blessing, and you took with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, and as they use these symbols of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ, your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Kindly raise your white handkerchiefs and other objects of Marian devotion for the blessing. Let these objects of Marian devotion serve as prayerful instruments in our efforts to strengthen our devotion to our Blessed Mother, who leads us to Christ. In the celebration of our oneness in the love of our Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, as the Church of Bicol celebrates the devotion to our Ina, the plenary indulgence will be bestowed upon us with the fulfillment of the necessary conditions. The plenary indulgence is the remission of all the temporal punishments due for the sins that we have committed, the guilt of which was already been forgiven. The following conditions have to be fulfilled for the reception of the plenary indulgence. First, one must have the intention of receiving it. Second, the performance of the indulgence act. Third, sacramental confession. Fourth, Eucharistic communion. And lastly, the offering of prayers for the intentions of the Holy Father. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. Through the merits and intercessions of the Blessed Virgin Mary, Nuestra Señora de Peña Francia, the Apostles Peter and Paul, and all the saints in heaven, may the Almighty God have mercy on you, forgive your sins, and bring you to everlasting life. Amen. May you who have been devoutly gathered on this day carry away with you the gifts of spiritual joys and heavenly rewards. Amen. And may the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva